coming from the mountain to one and all. Welcome to HBBC. Worshiping the Lamb who sits upon the throne. Welcome to HBBC. Come and praise Him, holy nation. Welcome to HBBC. Show forth His power. This is the day. This is the hour. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be to His gates with thanksgiving in your heart. Enter His courts with praise. Welcome to HBBC. And we are. Welcome to HBBC. Come and worship. Welcome to HBBC. Holy nation, show forth His praise. Welcome to HBBC. This is the day. This is the hour. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be show forth His praise, show forth His power. This is the day, this is the hour. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Let us rejoice and be glad. Giving us life, together we Alleluia. Oh, praise Him. Whether you're small or great, seen or unseen, this call is for you. All creation should to lift up praise, not because we're perfect, but because God is good. He deserves our worship, for He's our God and King. creatures of my God and King, lift up your voice and with us sing.
Praise the Lord. Happy anniversary, HBBC! Good morning, good morning. Pakibati natin yung ating katabi. Good morning. Happy anniversary. At sa lahat ng mga tatay, Happy Father's Day. Opo, Father's Day po ngayon. Okay, to God be the glory. Praise God. Well, why don't we all stand and sing that song, Constantly Abiding. All throughout 42 years, hindi po tayo iniwan ng Diyos, kundi siya po'y hindi lang nanatili, kundi tapat na pinagpala tayo. Amen. There is a peace in my heart that the world never gave, a peace it cannot take away. Though the trials of life may surround like a cloud, I've a peace that has come there to stay. Now, constantly abiding, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me lonely, whispers oh so kind, I will never leave thee, Jesus is mine. Second now. All the world seems to sing of a Savior and King, when peace sweetly came to my heart. Troubles all fled away, and my night turned to day. Blessed Jesus, how glorious thou art. Constantly abiding, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me lonely, whispers oh so kind, I will never leave thee, Jesus is mine. Turn now. His treasures I have in a temple of clay, while here on his footstool I roam. But he's coming to take me some glorious day, over there to my heavenly home. Constantly abiding, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me lonely, whispers oh so kind, I will never leave thee, Jesus is mine. There is sunshine in my soul. Kasi man tayo man, di kita kaabay tayo kakabsat. Amen. Okay, verse now. There is sunshine in my soul today, more glorious and bright than glows in any earthly sky. For Jesus is my life. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows his smiling face, there is sunshine in my soul. There is music in my soul today, a carol to my King. And Jesus listening and hear the song I cannot sing. Oh, the sunshine
the peaceful, happy moments roll, when Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. There is springtime in my soul today, for when the Lord is near, the dawn of visiting my heart, the flowers of praise appear. Oh, the sunshine, blessed sunshine, oh, when the peaceful, happy moments roll, when Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. As dapat na bagyo ti rupa ti daduma kada kayong kakabsan. Sunshine dapat na nagsak. Amen. Okay, last verse now. There is gladness in my soul today, and hope and praise and love, for blessings which He gives me now, for joys laid up above. Oh, the sunshine, blessed sunshine, oh, when the peaceful, happy moments roll, when Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. So much to thank Him for. Ready now. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm not worthy of them all, but His blessings He freely gives I owe. My life to Him I've got so much to thank Him for. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Check it out. And sometimes while on His way I kneel and I stop and say thank you, Lord, for all you've done for me. Amen. And one day I'll reach with heaven's shore. Oh, please, just let me kneel once more. I've got so much to thank Him for. Amen. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank. One more time. Sing the chorus. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. All of God's people say, Amen. Let's sing our last song. Yung awitin po natin yung Bless God. Bless God. Ready, everybody now. In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and move in
inside of me. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God. Amen. Now, you've been my strength, you've been my joy, and gently dry the tears. I thank you for the faithfulness you've shown down through the years. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Apakaganda, amen? What a wonderful song, amen? Let's sing it one more time now from the start. Ready? In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and moved inside of me. Chorus now. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God. Second now. You've been my strength, you've been my joy, and gently dry the tears. I thank you for the faithfulness you've shown down through the years. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God, we will sing. Bless God, we will sing. We will sing. All of God's people say, remain standing for the reading of the Word of God by Brother Lester Sigabo. Let's grab all our Bibles, Kapsat, and please open with me in the book of Psalms 92. We will be reading verses 1 to 5.
Psalms 92 verses 1 to 5 kakabsat, page 710 on your Bibles. If you're there kakabsat, please say aloud, Amen. Amen. Let's all read kakabsat in verse 1, Psalms 92. It is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High, to show forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness every night. Upon an instrument of 10 strings and upon the psaltery, upon the harp with the solemn sound. For thou, Lord, hast made me glad through thy work. I will triumph in the works of thy hands. O Lord, how great are thy works, and thy thoughts are very deep. Let's pray. Lord Heavenly Father, we come before you with praise and thanksgiving. Lord, we thank you for this morning, for those songs we have sang. Lord, we thank you for this morning, for we are gathered here today, all the HBBC ministries, international, Lord, to celebrate our anniversary. Lord, Father, we thank you for our pastors who are today, and we thank you for the successful CSC celebration, Lord. And Lord, as we gather today and continue our service with you, Lord, we pray our pastors, our guest speaker, Lord, to please, Lord, give them the heavenly wisdom, O Lord, strength for this day, O Lord. And all these things we ask in Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much. You may now be seated. Okay. Once again, kablaawak man pailang dagiti padak nga ma iti Happy Father's Day. Thank God for godly fathers. Amen. What a blessing. And deti celebration ti anibersaryo ta itang bigat kakabsat kat may isang na isang sangayan. Na isang sangayan kaputa makitak ti kaadu tayo. Aya, ket madaydayaw iti apo. Kablaawan tayo amin nga kakabsat nga naggapo kadagiti na duma-duma nga kongregasyon tayo, sanctuaries, churches, and outreaches. Okay? Rugyanan tayo dagiti nagtaga-adayo nga kakadwa tayo iti Zoom, HBBC Australia. Ayan. Good morning. Okay. Nalpas kay nga nagberyandatan? So kahit nang asawan, uri aging gagay ti alas 12 launa, solve na kayo, no? Okay, very good. Our speaker this morning was Brother Dexter. Siya po ang nagbahagi ng salita ng Diyos at si Brother Michael naman ang nagbahagi ng kanyang testimony. Okay? Maraming salamat. Next, yung ating bagong outreach sa Tuguegarao City, Kalangan Family. Good morning. Ayan po sila. Salamat sa inyong pakikilahok ngayong umaga sa ating anniversary. Praise God for that. Okay? At lahat ng mga kapatid sa ibang bansa, good morning sa inyong lahat. Pakita mo nga, naka-off video yung iba. From Hawaii, Brother Guy, Tita Teresa, Sister Marites of Hong Kong, si Angelo nandun, Brother Rogin of Canada, okay, Nanay Marlene, at iba pa. Alright, maraming salamat. Good morning. Kablaawan tayo kakabsat, dagiti kakabsat nga naggapu ijay Cagayan. Unaan tayo de Lasam, Lasam ditoy? Lasam, Apari. Okay, praise the Lord. How about Sanchez Mira? Sanchez Mira. Okay, praise God. Ala, tumakder kayo, utap nung makita na kayo, dagiti kakabsat. Agpuligos kayo, utap nung makita na kayo. Yan. Payapay kayo. Payapay. Kasjay. Utap nung makita na kayo. Ayan. Digiti gayam, digiti ka-HBBC tayo ti Sanchez. Kung dayo mo ta, amen? Oo. You know, HBBC is one family. Ayan. Hindi lang natin kapatid sa Panginoon, ka-HBBC pa natin sila. Okay? How about Claveria? Digiti nagbiyahe nga nagapo Claveria. Ayan. Pastor Dennis. Oh, sige. Take time. Makibilag tugtugaw. Oh. Ayan. Oh, alakit kita niyo mo ta.
Oo, sige. Damalam amuyo kadakwada. Amen? Oo. At datihan nyo pa yung amu kadakwada. Ingkay alaman nuwan to know welcome song. Ingkay alaman nuwan ida, okay? Thank you. How about pasukin? HBBC pasukin. Oh, thank you very much. Good morning. Okay. Praise the Lord. Sige lang. Tayo pa, tayo pa. Oh. Oh. Look at that. Oh, dadapay din nga to. Yan. Okay. Nagtatayag kayo. Dita matukmo yun sa amot. Dita, Kwan? Silingan. Okay. Thank you with Pastor Bear. Di kita imot nagapo. Ijay outreach tayo ti Batak Paway. Tumakder. Batak Paway. Oh, ayan sila. Take your time. Sige lang, tayo lang, tayo lang. Tayo, tayo. Oh. Amen. Yan ang mga brethren natin. Thank you very much. Okay. Tayon ti Vintar. Vintar Outreach. Bigyan taga Vintar. Oh, kita nyo ida. Kita nyo. Sige lang. Tayo, tayo lang. Tayo. Vintar. Okay. Thank you very much. Sarat. Bigyan nagkapos Sarat. Oh, the joy nga to. Okay. Thank you. Dingras. Dingras. Oh. Yeah. Amen. Nagpayapay kayo. Jai pa, kita nyo, Jellico. Casta. Okay. Praise the Lord. Thank you very much. All right. Yan na pa. Lawag City. Oh, Lawag City. Oh. Grabe, no? Amen. Okay. Na-mention ko ba aminan? Maine, Bacara, Maine. Tumagdir kayo, Bacara. Oh. Sige. Thank you. HBBC Hawaii. Kita nagabot Hawaii. HBBC Hawaii. Amen. Oh, tignan mo yan. Taktak kayo lang, nakaduda oh. Oh, nagbakasyon lahat para lang sa ating anniversary. Alam nyo yan? Mga kapatid, dami nila. Oh, okay. Thank you very much. Thank you. Meron pa? Anapay? San Nicolas. Tigiti taga San Nicolas. Tumakdirdaman ti taga San Nicolas. San Nicolas. Di tama, brother. Tama. Amen. Puligos ka, brother. JP Ligo. Kasi mo. Oh. Amen. Katuwa, no? Okay. Salamat din sa Panginoon. Kasama natin si Pastor Ren Balbin from Rosario, La Union. Oh, nakakatawa. Okay. Nag-basketball kami kagabi. Grabe. Salamat, choir. Alam nyo, na-enjoy ko yung aking sapatos. Oo, grabe. Te-testify ni Bishop yan mamaya. Ha? Grabe, oh. Naka 3 points ako. Ilang beses ba ako naka 3 points kagabi? Grabe. Tapos yung yung last minute, nako, pambira. From the almost sa middle. Tumira akong ganyan, pasok. Sabi nila, tapos na? Tapos na. May nanalo na. Praise God for that. Okay? And of course, i-welcome din natin ang ating guest speaker, Bishop Freddy De Vega. Yan. At ang kanyang kasama, si Pastor Mark Loyola. Pastor Mark. Okay. Maraming salamat sa lahat ng ating mga bisita at first time ngayon na dumalo sa ating pagsamba. Praise God. Eksakto ang inyong pagdalo sapagkat ngayon ay kami ay nagse-celebrate ng ika-42nd church anniversary. Oo. Mayroon din tayong mga kapatid na galing din sa
HBBC California Outreach. Gawin na nating outreach yan. California. Ayan, Okay. Sacramento. Gulat si Ninong Rene. Magiging outreach na kayo later on. Amen? Okay, thank you. From HBBC Singapore Outreach. Nandito na ba sila, Giovanni? Giovanni, are you here? Ala pa? Okay. Yeah. Thank you so much. May nakalimutan ba ako? Wala na, no? Praise the Lord. So, binabati namin kayong lahat. Mula sa ating patriarch, si Pastor June, si Mama, my wife, Ma'am Kay, we greet you all. Happy 42nd anniversary. Tumayo po tayo lahat at ating awitin ang Welcome to the Family. Huwag muna tayo magkamayan, ha? Awitin muna natin. Sing now. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Go around, everybody. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. To be strong. To be strong and to lean on. To be strong now. To be strong and to lean on. Amen. All of God's people say, okay, remain standing please. Let us sing one more song, mga kapatid. Awitin natin, When We All Get to Heaven. Grabe, ang dami na pala natin, ano? Biruin mo yan. Praise God. Sing now. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. Oh, when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. And when we all see Jesus, who will sing and shout the victory, while we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sigh. And when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be.
When we all sing Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory will the toils of life repay. And when we all get to heaven, oh, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Okay, be seated, please. Let us watch the presentation of the kids choir. Vision! A call to conquer Ilocos Norte for Jesus. We're not just here to clap and cheer. We're here to declare the mission is clear. We are God's army, bold and strong. In Ilocos Norte, we all belong. So come and join, don't stay behind. There's work to do, God's mission in mind. Vision from God, we will obey. Where there is no vision, the people perish. That's why God's dream is what we cherish. Then God gave a vision, clear and bright. Come help us share His saving light. A vision to go, to reach, present, really help until the end. Involvement of hearts, hands, and feet. Don't just watch, stand and write. Let's work together to evangelize. With hearts that love, with hands that give, and feet that move, let's fully live. Young or old, big or small, come and serve. There's room for all. S. Serving with joy every day. Not just members who sit and stay, but ministers who give every day. Come serve with joy, come rain or shine. In Jesus' name, that task is divine. Your gift, your voice, your part will touch the world and change a heart. Increasing our reach, expanding the field. Let's dream bigger, let's go far. Let's shine for Jesus where the lost souls are. From barangay to every zone, let's make Ilocos Jesus own. We need more workers, more soul winners. Come join God's team of gospel bringers. Oh! One in heart, one in aim. One body, one voice, one beating heart together in mission. We each have part. No more watches under the sun. Come and walk with us in the stride. One purpose, one passion, one mighty goal. Come and serve. There's room for all. And now is the time, not someday. Not later, not maybe, the time is now. Say yes, Lord, and take the vow. We won't delay. We'll preach the word, we won't delay. Will you join us today? It's parents later. Hear the call coming. God be with us all. God Mark into years of grace and life. We will go and fight the good fight. Every Christian, not just a member, but a minister, a flame, a burning ember. Together we rise, together we go, to reach the lost and help them grow. From every town to every street, we won't stop till the mission is complete. Let's conquer Ilocos Norte for Jesus, for His glory, He is the one who leads us. With Pastor Romy and Pastor Joe's vision, guiding our way, we'll serve the Lord every single day. Amen.
shine so bold. And music that is strong, our hearts made of gold. We'll rise, we'll shine, we'll shatter the night. The master promised me that of honor you will find. You love us, Lord, and we're coming for you. We love Jesus, our hearts beating true. Vision, vision, burning bright. Conquer the locust, Lord, and for Jesus right. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing strong, our hearts made of gold. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing so strong, our hearts made of gold. Dali lang ha. Ay, meron pa? Okay, let's join the kids. That's a nice song. Amen? Grabe, no? Oh, sige, let's join them, ha? Mawin sa mampay. Do we have the lyrics on the screen? The title of the song is Vision. Oo, kinompose po ito. At salamat sa Panginoon na bigyan ng... sino nag-compose nito? Ditong Vision? Ma'am Kay! Grabe! Bishop, grabe. Katuwa talaga ang partnership na binigay sa amin ng Panginoon. Katuwa. What a blessing. Thank you, mahal ko. Okay? I want everybody sing. Magkamanti microphone. Buka ng microphone. Hindi ko siya okay. Hindi ko masyadong kabisado eh. Sige. Sige, sige. Ready? Ready, sing. Vision, vision, burning bright, conquering Ilocos Norte for Jesus right. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing strong, our hearts made of gold. We have a vision, a call to obey, to conquer Ilocos Norte for Jesus' way. With hearts united, we'll stand as one, spreading the gospel to the world is done. Vision, vision, burning bright, conquering Ilocos Norte for Jesus' light. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing strong, our hearts made of gold. Amen. From every town to every street, we'll share the message of Christ's love so sweet. With every step, with every voice, we'll reach the lost and make some noise. Vision, vision, burning bright, conquering Ilocos Norte for Jesus Christ. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing strong, our hearts made of gold. We'll rise, we'll shine, we'll shatter the night. With Pastor Provis leading, we'll conquer with God's might. Ilocos Norte, we're coming for you. With the love of Jesus, our hearts beating true. Vision, vision, burning bright, conquering Ilocos Norte for Jesus' night. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing strong, our hearts made of gold. Isa pa, chorus tayo, chorus. Tumay tayong lahat. Yung bang, instead of conquering Ilocos Norte, conquering all the world. Conquering all the world for Jesus Christ. Ready? And vision, vision, burning bright, conquering all the world for Jesus Christ. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBC standing strong, our hearts made of gold. Sampay. Dapat awitin natin to na talagang militant. Alam niyo yung ibig sabihin ng militant? Militant. Ano ba yung ibig sabihin ng militant? Militant.
Talagang moving forward, parang sundalo. Okay? Marching. Oh, ready? Vision, vision, burning bright, conquering for Jesus' light. Wait. Di lang Ilocos Norte, ha? Conquering all the world for Lord Jesus' light. All the world. Say, all the world, go. All the world. Yon. Okay, everybody, one more time. Vision, vision, burning bright, conquering all the world for Lord Jesus' light. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBBC standing strong, our hearts made of gold. Palakpak naman dyan. Grabe. What a blessing. Alam nyo, matagal na, sabi namin, magkaroon tayo ng HBBC hymn. Wala, hindi natutuloy. Mukhang napakagandang HBBC hymn ito, mga kapatid. How about that? Amen? Can we sing that one more time? From the start. Huwag mo masyadong bilisan, ha? Okay? Sakto ang galing ng lyrics. Apakagaling. Okay, ready? From the start. Verse 1. Ready? Verse 1. First verse. Saan yung lyrics niya? Okay. We have a vision, a call to obey, to conquer all the world in Lord Jesus' way. With hearts united, we'll stand as one, spreading the gospel to the world is done. Vision, burning bright, conquering in all the world for Lord Jesus Christ. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBBC standing strong, our hearts made of gold. From every town to every street, we'll share the message of Christ's love so sweet. With every step, with every voice, we'll reach the lost and make some noise. Vision, burning bright, conquering all the world for Lord Jesus' light. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBBC standing strong, our hearts made of gold. We'll rise, we'll shine, we'll shatter the night. With Pastor Purvis leading, we'll conquer with God's might. In Ilocos Norte, we're coming for you. With the love of Jesus, our hearts beating true. Vision, burning bright, conquering all the world for Lord Jesus' light. We'll go, we'll serve, we'll shine so bold. HBBC standing strong, our hearts made of gold. All of God's people say, let's make this an HBBC hymn. We'll sing this, we'll try to sing this every Sunday by the grace of God. Amen? Muli, palakpakan natin ang mga kids. You may be seated now. Thank you very much. Thank you. Okay. Umawit tayo ng isa while you are seated, mga kapatid. Amen. As the choir prepares to come to the stage. By the way, I would like to recognize our visitors. Yung mga first-time guests po natin, would you please stand? Meron po tayong bisita. Let me just call your name then, okay? We have Aizel Luis from Buyon. Pakitayo po. Aizel Luis. Asan siya? Ay, nandun po sa taas, ma'am. Magandang umaga. Thank you. How do you pronounce this? V or Vi Luis? From Buyon. Pakitayo po. Yon. Okay. In-invite ni Mon. Nasaan si Mon? Mon, nasaan ka? Okay. And then, Nar Doctolero.
from La Union. Good morning. Okay. Siya po ay sa Philippine Coast Guard, sir. Okay, good morning. Kumusta ka? Thank you. We have Kayla Nicole Tangonan from Pasukin. Kayla, nasa taas. Okay. Senaida Marumi from Sanchez Mira. Oh. And Philip. Oo, ayan. Okay, thank you very much. Christoph Vicente from Lawag City. Francine Vicente. Okay. Reynald Galsote from Sanchez Mira. Okay. Edwin Lapdos from Matukay, Anlakapan. Sir, good morning. Okay. Ayan. At we also are blessed to have with us the family of Ma'am Bernadette from Batac City. Ma'am Tita Lynn, good morning. Si Atty. Sanyata, please stand every one of you. Ayan sila. Salamat. At nako, last Sunday na po ni PD dito sa atin, mga kapatid. Pakitayo po, sir. Okay. Sir Frederick Obar. Tama po, last Sunday nyo na po? Last Sunday na, yeah. Because he will be assigned to another area or another assignment. Salamat po for joining us today. Alam nyo po, sir, anong buwan kailan kayo na-assign po rito? January 2024. And you know what? Ever since he was assigned, the first Sunday of his assignment, he attended our church. And ever since, basta po hindi talagang very intense at hectic ang sitwasyon ng ating town or our province, he would always come to attend our worship service. So sir, we'll definitely miss your presence. Okay, thank you for joining us. Sakto po, we are celebrating our anniversary today. Yeah, 42nd anniversary. Okay? Thank God for that. Praise the Lord. Well, tumayo na lang tayo lahat mga kapatid and let us sing one song. Alam ko marami sa atin ang may mga problema. Sinong may mga problema? Grabe talaga, no? Pero hindi halata na may problema kayo eh. Ang nakikita namin sa inyo, hindi problema eh, Panginoon. Sapagkat dapat nating i-give them all to Jesus. Para sa kahit anong problema ng buhay sa ministry, tayo ay sa-success. Amen? Yan, nakakahawa yung sumakses na yan. Ha? Okay, everybody. Start the chorus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken thoughts. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. First verse. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life at the feet of Jesus. Lay them down. Chorus now. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken thoughts. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Second verse now. He never said you'd
only see sunshine. He never said there'd be no rain. He only promised a heart full of singing. Amen. About the very thing that once brought pain. Sing na, everybody. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He will turn your sorrows, and He will turn your sorrows into joy. You may be seated. Ang next po nakakantay ng choir ay napakaganda. We are more than conquerors. Lahat po ng mga pagsubok, problema, balakid sa ating buhay Kristiyano, in Christ, mapagtatagumpayan po natin lahat. If you believe that, say aloud, Amen. Dapat pag in-amen nyo yan, nakataas ang kamay nyo, yung Amen, ganon. Teka, wala pa akong sinabi. Masyado kayong excited eh. Naniniwala ba kayo na sa pamamagitan ng ating Panginoon, mapagtatagumpayan natin ang lahat ng pagsubok natin bilang mga Kristiyano? Okay, thank you very much. God bless you, choir. Be strong in the strength of God's power. Life will test us, but our strength doesn't come from ourselves. It comes from God. With His power working in us, we can face anything. We are more than conquerors through His love, mercy, and grace.
Wonderful. Let's stand together and sing Born to Win. Hallelujah, we are born to win. Verse now. Born in a world of sin, hopelessly lost, no peace within. Searching for love in a world of hate, no way I could win. Then the Savior came my way, He turned my darkness into day. And on the day I was born again, praise His name, I was born to win. Born to win, hallelujah, was born to win. I'll never give out, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end, praise His name, I was born to win. Second now. Since I began to run this race, many the trials I had to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. But there's no need to worry, no need to fret. Things may look bad, but it's over yet. God will go with me until the end. How can I lose? Amen. Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end, praise His name, I was born to win. One more time. Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end, praise His name, I was born to win. Amen. Okay, remain standing please. I'd like the ushers to come for our tithes and offerings this morning. Last March or February, I made a very important announcement that we will be giving to God a special offering on the occasion of our 42nd church anniversary. And we all made commitments for our conference and commitment for our church anniversary. And today, we will honor God through our tithes and offering. Kung kayo po ay bisita, hindi namin kayo inoobliga na maging bahagi dito sa parte na ito. But if you'd like to offer a thanksgiving to the Lord, our ushers will be there to have that offering bag so you can drop your tithes and offerings. We praise God for tithes and offerings that came from Hong Kong and from Australia. God bless you for that. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for saving us. Thank you, Lord, that you provided a way, or the only way, that we could be saved from hell. And that is through the Lord Jesus Christ. And thank you, dear God, that one day, you found us. Nahanap mo kami na tagpuan at tinanggap namin si Jesus bilang aming personal na tagapagligtas. Salamat, Panginoon, na bagamat nandito pa kami sa lupa at inaantay namin na kami iyong kunin, makapiling ka ng walang hanggan, ay tinawag mo kami sa HBBC. At sa church na ito, dito mo kami nais maglingkod sa iyo. Dito mo kami nais maipakita ang lahat ng biyaya na ipinagkalob at ipagkakalob mo sa amin, Panginoong Diyos. I pray na ang bawat miyembro
sa church na ito ay maging tapat sa iyo, Panginoong Diyos, and will serve you as our response to your grace bilang pagtugon sa iyong biyaya at kabutihan sa amin. Ay aming iniaalay ang aming mga buhay at lahat ng ipinagkaloob mo, yan man ay talent, treasure, yan man ay time, influence, testimony, and all. Now, I pray that you bless this tithes and offering. Thank you for providing the very great, enormous need of the conference. Ang dami pong na-bless, Panginoon. Salamat po na nabigyan kami ng pribilehyo na makapaglingkod sa napakadaming mga pastor at mga delegates. Thank you for giving us a total peak of 813 in attendance, dear Lord. And we bless your name. Now I pray that you bless the gift and also the giver. In Jesus' name, amen. You may be seated. God bless you as you give. Sadyang kaibuti ng ating Panginoon. Siya ay nagtatapat sa habang panahon at dakila sa lahat ng kanyang gawa. Sa gitna ng pagsubok, sa oras ng tagumpay o kahit sa mga sandaling tahimik ang lahat, nariyan siya. Walang katulad, walang kapantay. Ngayon, sabay-sabay nating ipakita ang ating papuri sapagkat siya ay karapat-dapat. O Diyos, dakila ka. Nagpatawag
Nabitinak, DJ may isa nga kanta ya. What a blessing. Adapi may isa? Mamayang hapon? Okay. By the way, deti celebration tayo kakabsat akat agmalmalem. Kat limagasot ti pina-order ko nga pangal daw tayo. Isong awan tot bumababa nga mga jerwaran, dito tayo lata aminan. Kat awan kumamot ti agaw awid. Baka malpas tayo nga bigat ti 11:30 or 12. Ah? Oo. Tapos, mangal daw tayo, baka 12:30, 1 o'clock, agresyum tayo mandigi mo ngan. So, awan agaw awid. Amen? No agawid ka, ipulong ka ginipidi. Amen. Okay? At may raffle po tayo mamayang hapon. Ang grand prize po ay kotse. Ah? Kotse. Okay. Now, the Bible says in Romans 10:15, "And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things." Kitaan nyo di balikas nga feet. Kung ano ti Ilocano, nagpintas lakit din iti saksaka dayjay nga mangikas kasaba iti ebanghelyo iti Apo. Kat amuyo kakabsat, iti HBBC, naaramat dagiti saksaka, ngam adainted iti Apo nga behikulo, tapnuhan unay nga mabannog dagiti saksaka, nga mapan mangibunannag iti ebanghelyo. My presentation of our kasla ko state of the church address detoy, SOCA, is entitled Sakay Na, Riding God's Faithful Route since 1983. Yan po ang kanyang title. How did this ride begin? From footstep to faith step. 42 years ago, no church building, no sound system, no vehicle, and no team. Just one man with a burden to bring the gospel, called by God, surrendered his life to preach the word of God. Pastor Alejandro Jun Cadelinia, together with his devoted wife, Ma'am Cora, began the journey by walking literally. Yan, lakad lang. From house to house, one barangay to another, they carried nothing but their Bible, a handful of tracts, and hearts burning with passion for the Lord. Amen? Ayan. Yan yung mga unang mga members pa natin nung araw. Oh, nandito si Tito Manny. Nasaan ka dyan, Tito Manny? Tumakder ka man? Nasaan ka dyan, Tito Manny? Ayun, oh.
Sa likod. Oo, nasa likod. O, yun. Ayan, o. Sakto tong pag-attend mo, Tito Manny, ah. Grabe, oh. Yan yung mga antigo natin na mga... Nandiyan pa si Ninang Nubling? Wala ka ba dyan, Ninang Nubling? Wala pa, no? Oo. So, sila po yung mga young people. Si Pastor Jun, young people din nung araw. Kasama nila dyan sa harap ng Mission House. And you know, praise God for what the Lord has done. Now, sa mga panong iyon, hindi pa sementado ang mga daan. Masasabing mahirap ang buhay, maputik, mainit, malayo ang lalakarin. Pero kahit pagod ng mga paa, ang puso ay nag-aalab. Nag-aalab pa rin para sa mga kaluluwang nangangailangan ng kaligtasan. Oh, yan, no? Grabe. That's how the ministry started. Look at that. Nakakatuwa. Hindi hadlang ang layo, ang hirap, o pagod dahil ang layunin ay malinaw. Maipangaral ang ebanghelyo ng katotohanan sa mga tao. Eventually, nasaan na yun? Ha? God provided a bicycle. Bisikleta. Not for convenience, but as a tool, to cover more ground. Ayun. Ito po ang unang bisikleta ni Pastor Jun. Yan. Kita nyo na? Oh, malaking bisikleta ito. May nasuuna pang bisikleta kayo di ba? Yung maliit. But eventually, ito yung bisikleta niya. Oh, ito. Wala na yung sikleta, wala na yung manubela, wala na yung mga, anong tawag dito? Gulong, wala nang kadena, wala nang beauty. Pero mga kapatid, ang daming mga tao ang naabot dahil sa bisikletang ito. Buti na lang, si Ninong Alan Acacio, naalabi yan mga kapatid. Kala ko si Kirk yan yan ni Pastor John nung mga panahong talaga naman, pambihira talaga. Amen? Sino sa inyong mga membro ang nakasakay, nasubukan yung nakasakay sa tricycle na yan, taas ang kamay? Aba, look at that. Di ba? Nakakatuwa. Okay? Ang tunog mga kapatid, parang helicopter, naalala nyo? Napakaingay. Kaya alam na alam ng mga tao kapag dumarating na siya. Sabi ng iba, pagka dumarating na, malayo pa, dinig na. Sabi ng iba, adaman dita tay pasturen ti bagtit. Kunada. Kas JED kakabsat. When? Ngam ni Pastor John, ipapabengbeng na latat rupa na iso nga, makapal ang mukha ni Pastor John, mga kapatid. Pagdating sa mga persecution, pagungutya, dahil po hindi siya tinatablaan noon. Mas malaki po ang kanyang puso para sa tao kaysa yung negatibong ipinapakita ng tao sa kanya. Kung sino man ang mga gustong umiwas, alerto agad, ganun nung araw. By the way, sino po sa inyo, kabilang kayo dati doon sa mga taong nagsasabi, adaman ni pasturen. Meron ba dito? Pero binago na kayo ng Diyos. Be honest. Baka meron. Oy, si engineer. Dati kung kunana, adaman ni pasturen, nandyan na naman si Pastor June. Di ba? Hindi niya sukat akalain, nahanap siya ng Panginoon. So, in HBBC, Tricycle Days, mga kapatid, not only the ride got louder, the message got louder. Hindi lang po yung tunog ang lumakas. Kasi helicopter, tug, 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 tug. Ang mensahe ay mas lalong lumakas. This was how personal and persistent the ministry was. The gospel did not wait to be invited. It was brought to the doorsteps of people. Now, ang sumunod naman na behikulo natin, mga kapatid,
Tama raw ira. Oh, teka, yung tricycle na yan, hindi lang Bentley. Nandyan ba yung L2? L2 na tricycle. Yung tricycle natin, hindi yan eh. Oo. Meron pa siyang binili na tricycle noon. Ay wala, hindi nyo na-picturean yung L2. Oo, na L2 rin, kakabsat. Okay. Ang sumunod po dyan in the 90s is the tama raw era ng church natin. Tama raw naman. Reaching farther. O, dati yung tricycle, nakakarating sa Bintar, nakakarating sa Pasukin, sa Lawag. Yan po, yung iniikutan noon nila Pastor John. Ngayon, nakabili po siya ng tama raw. Oo, 2 tama raw ang nabili niya. Isang ice cream, bakit ice cream? Isang cream ang kulay. Hindi ice cream. Isang cream ang kulay, tsaka isang blue. They were old but faithful. Old but gold. O yan o, yung blue. Bishop, yan yung dating kapilya noon. Yan, nung unang panahon. Yan. Malaki po yung kanyang garden sa harap. Dati may cypress pa dyan eh. Oo, tapos may salaysay doon sa harap. Tapos Bermuda grass, mga kapatid. Paborito nga pagtakyan ti aso nung araw. Okay. Sino po sa inyo ang nakasakay sa naranasan yung sumakay sa mga tama raw na ito? Ayan sila, di ba? Oh, na-witnessan po ninyo ang ministry nung araw gamit ang mga behikulo na ito. Oo. Ang mga sasakyang ito na gamit upang mga barabarangay, Good News Club Center ay nakapag-establish tayo. Alam nyo, dyan ako natuto mag-drive. Doon sa blue na yon. Grade 4 po ako. Si Pastor Nick Eder, isa rin sa mga unang young people natin dito sa church na napunta sa Hawaii. Ngayon, pastor na rin po siya sa Hawaii. May gawain siya sa Hawaii. Siya po ang nagturo sa akin mag-drive. Pagkatapos kasi ng Sunday school sa mga bata, naghahatid. Sinasama po niya ako. Ninong Nick, Ninong Jose, Ninong Nick. Tapos pagka bumabalik na kami sa church, sabi niya, Barok, sublatemang ko na. Grade 4 ako. Opo, grade 4 Bishop. Pinagdi-drive niya ako ng sasakyan. Kaya there were times na pag Sabado, pag wala tayong driver, ako po ang nagda-drive nung sasakyan para mag-visitation. Kaya isang araw, dumaan kami dyan sa sementeryo, paglabas sa highway, nakaabang yung mga highway patrol, Sir Frederick. Nagulat sila sa malayo, bakit tumatakbo tong sasakyan na walang driver? Kasi liit ko nga di ba? Okay. Pagdating ko doon sa highway, pinara ngayon. Nakita ko, liit o nagda-drive. Talagang illegal yun, violation yun. Sabi niya, asan ang tatay mo? Pinatawag ko po, pupunta sila, kipag-usap si Pastor June, ganito, ganyan, ganyan. Sabi ganyan, Pastor, wag mong pagdi-drive-in tong anak mo. Di ba? Tuwa. Ginamit ang mga sasakyan na ito, inikutan natin ang Ilocos Norte. Di ba? Nakapag-pioneer tayo ng mga gawain sa Davila, Pasukin, Marcos, ayan. Saan ito? Balay, Iti, ay Dumalneg. That was late 90s. 1998, 1999. Yan po ang mga sinauna na ministry ng HBBC, mga kapatid. Yung iba dyan ay wala na. Sumakabilang. Ayan I think this is Lasam. Kung di ako magkamali. Meron pa? Oo. Nakapag-mission trip tayo ng Karasi. Alam nyo ba ang Karasi? Doon, Daya, Banggi, Dumalneg. Kayong mga later na po na naligtas at naging bahagi ng HBBC, gusto ko lang makita nyo papaano ginamit ng Diyos ang mga behikulo na ito. Mula pa noon hanggang ngayon, ang puso ng HBBC, church planting. Opo, church planting ang puso ng HBBC.
Kaya gusto ko na makita nyo lahat ito. Every Sunday afternoon, 1 o'clock, nandito na yung mga miyembro. May pupunta sa Marcos, may pupunta sa Davila, may papunta doon sa Dumalneg. Marami pong mga gawain, hindi po yan nagtuloy. Pero praise God, alam nyo po, hindi man nakapagtuloy ang HBBC sa mga lugar na ito, nagamit tayong magtanim. Ngayon, may mga Baptist churches na po sa mga lugar na yan. And we praise God for that. Nagamit din po yan para sa ating moving Bible school. Di ba? Ayan pambihira. Pastor Dennis, ikaw ba yan? Sino yan? Grabe yun, tumungtong doon. Pag nakita ni Pastor Jun yan, pagalitan yan. Oo. Ayan yung ating moving Bible school. Ayan nandyan si Brad Ruel, Brad Ruel Peralta, si Brother Erwin Sao. Sino pa ba yung nandyan? Si Pastor Dennis. Tumayo ka, Pastor Dennis. Nasaan si Pastor Dennis dyan? Payat na payat pa siya noon. Si Pastor Bear. Andiyan ba si Pastor Bear? I think that was year 2004 or 2005. Salamat. Ayan si Pastor Bear. Thank you. Yan po yung ating gawain sa Claveria. Kaya alam nyo, nakakatuwa. Sabi nga ni Bishop, ibang klaseng espiritu, yung pag nakita mo to, natutuwa ka. Pero ibang level yung galak mo, pag may bahagi ka doon sa nangyari. Mga kapatid, kaya lahat po tayo dapat magalak, matuwa sa ginawa ng Panginoon sa ating church. Amen? So, nagkaroon tayo ng buildings. Alam nyo, merong time, may nagregalo kay Pastor June ng pera para ibili ng sasakyan. Alam nyo pong ginawa? Ibinigay sa gawain at yun ang isang naging dahilan kung bakit naitayo yung 3-story building sa likod. Yan, yung 3-story building natin dyan. Sasakyan dapat yan ni Pastor John. Ayan Dati, ang sa likod, kapatid, ay pastoral house. Anahaw lives ang kanyang atep. Opo. Yun yung 3-story May pera si Pastor John na pambili ng sasakyan. Binigay niya para masimulan ang building project sa likod. Natapos po yan, 2003, kung di ako magkamali, 2002 or 2003. Ganun siya katindi, Apaka-generous ng ating patriarch. Kaya hindi po ako magugulat at hindi ako masusurprise kung may mga miyembro dito na ganun magsakripisyo. Kasi may naging modelo. May naging ehemplo, mga kapatid. May mga kapatid dyan na magbebenta ng sasakyan para ibigay sa gawain. Hindi po ako masusurprise sapagkat yung una po nating pastor ay ipinakita ang ehemplo sa atin. Kaya itong likod, Sunday School Room for Kids noon yan, student center yan, nakatira kami doon sa baba. Ayan, Sunday School class pagka sa second floor. Naging AB room. Teka nga, sino ba yung mga nandyan na mga maliliit na ba? Pambihira, grabe. Parang mga aswang. Joke lang. Grabe, Oo, salamat. So, ang nangyari, hindi vehicle ngayon ang na-upgrade. Facility ang na-upgrade. Pero itong nakakatuwa, dahil binigay ni Pastor June, di ba? Pinalitan ng Diyos. Mayroong isang pamilya na na-touch at nagbigay po ng pera para bumili si Pastor June ng Toyota Corolla. Model 1995. Yun yung color gray. Yung mga tagapasukin, yan na po yung ginagamit ko nung pastor ako. Naalala nyo yan? 1995 model, pero ang tinakbo lang mga kapatid, 21,000 kilometers. Kaya parang brand new. Hindi yan, si Pastor Abante yan. Oo, yung Corolla naman ni Pastor Abante yan. Hindi namin Corolla yan. Okay? Oo. So, ang nangyari po, syempre, gamit na gamit yung sasakyan na yan Kasi every week,
Bumubiyahe po kami ng Cagayan. Yan, gamit na gamit po yan. Pagka Lunes na, we will travel to Lasam. Rough road pa dati yan. Yung mula Logak hanggang sa loob ng Lasam, rough road yan. Mula doon sa may Magapit, dati dyan po kami dumadaan. Sa Magapit, may papasok, papuntang Lasam, dyan po kami dumadaan. At pag may time, pupunta pa kami ng Tugigaraw. Every week, talagang gamit na gamit ang kotse na yan sa gawain ng Panginoon. So one time, in-invite si Pastor Proby na maging speaker sa isang youth conference sa Baguio City. Batang-bata pa po ako noon. Kasi yung kotse na yan, 2005 yata yan eh. Oo, so ilang taon ba ako noon? 2005. Nasa 25 years old ako noon? 20 years old ako. Inimbitahan po ako, Bishop, maging speaker ng youth conference sa Baguio City. O di ang saya-saya namin. Naka-drive ako. Si Pastor Jun, si Mama, si Preacher Glenn. Sama ka, di ba? Saka si Chati, grabe. 1:30 in the afternoon, yung napakasaya at excited na mag-preach ako at magbakasyon sa Baguio, bang! Na-disgrasya kami. Sapagkat merong careless na tricycle driver na biglang pumasok mula doon sa kanto, sumiksik, yung bang biglang sumulpot sa may highway. Bumusina ako para tumigil, ay hindi na siya makatigil kasi nga, alanganin na. Pinilit niya, nabanggan niya yung likuran ng kotse namin. Pumutok yung gulong, bang! Nagpuligos di kotse. Tapos may paparating na bus, bumangga kami. Yung bus ang sinandalan ng kotse. Dahil kung wala yung bus, doon kami sa kahoy tumama. Mga kapatid. Pero alam nyo, wasak na wasak yung kotse. Pero ang pamilya ni Pastor June, walang gasgas. Wala. Sabihin ng Panginoon. Kaya, yung Santa Lucia na yan, pag nadadaanan namin yan, memorable sa akin yung location na yun, Bishop Basta pag dumadaan ako doon, nag-i-slow down na ako. Tapos tumitingin ako doon sa kanto na yun Baka may biglang tricycle. Nakainom yung tricycle driver. Kaya wala siya sa katinuan, mga kapatid, ng soberness of mind. Oo. So, nakakatuwa. Tapos nandun kami ni Preacher Glenn, nag-uusap kami doon sa may sa may highway. Pira, no? Wing-wingi-wing kamlatang kakabsat. Sabi ni Papa, agtuloy tayo saan? Kunana, nag-suggest ako, sabi ko pa, nabangga na nga tayo rito. Depressing. Pag umuwi pa tayo, lalo tayong madidepress. Magbagyo na lang tayo para ma-repress. Tumuloy po kami sa Baguio. Nag-preach po ako doon. Alam nyo po, sa speaking engagement ko na yan, years later, may isang pastor na lumapit sa akin. Pastor, naalala mo nung nag-speak ka sa youth conference sa Baguio? Nung nadisgrasya kayo? Oo, bakit? Di mo ako maalala, hindi nga Isa ako sa mga nag-forward nang nag-surrender ng buhay. Ngayon, pastor na ako. Grabe. Ang hindi ko makalimutan, bago kami nabangga, nag-uusap kami niya ni Pastor June. Alam mo pinag-uusapan namin? Dapat makapag-plant tayo ng church dito sa Ilocos Sur, bawat town. Yan po ang pinag-uusapan namin. Bigla kaming talagang, binigla kami ng Diablo sa bagay na yon. Pero siguro sabi ng Diyos, sige Diablo, banggahin mo yan. Huwag mong sisirain ang buhay niyan. Bahala ako dyan. Okay? So praise God. Wala na kaming sasakyan. Amen? Pero the Lord was so good. Tuloy pa rin ang gawain ng Panginoon. Okay? Ngayon, mga kapatid, later on, tuloy-tuloy ang ministries natin. Nakabili tayo ng ilang mga behikulo para magamit. Isa sa mga vehicle na nabili natin ay yung mga Kia. Alala niyo yung Kia? Pambihira, Kasi dito kami dati sa may apartment. Oo. Doon sa katabi, may buy and sell ng sasakyan. Pumunta ako doon, nakita ko yung Kia. Hindi ko maalis sa isip ko yung orientation kay Pastor John na pag bumili ka ng sasakyan, yung, alam mo yung luma, tapos patarimaan mo, di ba? Dati may binili nga siyang kotse.
Ang kotse na binili niya bago yung Corolla, worth 17,000 pesos. Kulay red, two-door mga kapatid. Tuwang-tuwa. Ay hindi nagtagal, binayaran niya mga kapatid. Ayaw umandar nung sasakyan. Hindi umaandar, binili po niya. Dinala sa talyer, tapos pinaayos, pinapinturahan, pina-upholstery. Alam niyo magkano ginastos? 70,000 pesos. Yun yung una kong ginamit nung ako nagpipreach pa sa pasukin. Oo. Tapos pag umulan, malakas ang hangin, di inoon ko yung wiper. Zoop, zoop, lumalagpas yung wiper doon sa windshield. So, habang nagda-drive ako, inaabot ko yan, ibinabalik ko mga kapatid. Tapos tuloy-uli, zoop, lalagpas na naman ng ganun. Sabi ko, ano bang klaseng buhay ito? So, doon na ako nasanay na pag bumili ng sakyan, hindi lang second hand, yung talagang luma, yung pang-apat na yung gumamit, parang ganon. So, nakita ko tong Kia, sabi ko, present ko sa church to. Present ko sa inyo. Binili natin yung Kia na yun. Grabe mga kapatid. Katulad ng ginagawa ni Pastor Jun, ginawa ko rin. Pinaayos ko, pina-upholstery ko, pina-repaint ko yung mga dapat mapinturahan, pina-aircon ko pa. Oo. Tapos kasama ko yung pamilya ko, tuwang-tuwa ako. Pero si Ma'am Kay kinakabahan. Tuwang-tuwa ako. Lumipas po ng 1 buwan na sinasakay ko yung pamilya ko, na ospital yung aking mga anak. Mga kapatid, nagkasakit po sila kasi hindi ko namamalayan yung usok pala ng makina sa loob pumasok. Oo, may butas, may leak. Oo, air condition, bira. Nagkasakit sila. Mula nung sabi ko, Lord, hindi na kami bibili ng lumang sasakyan para sa gawain. Oh, talaga, hindi na bibili. Kaya sa biyaya po ng Panginoon, yun yung first time na nagkaroon si Pastor Provi ng brand new na sasakyan. Yun po yung Isuzu, ano ba yung Isuzu na yun? MUX. Ayan, brand new, mga kapatid, na sasakyan. Salamat sa inyo, church, for that vehicle. Nagamit din ho yun ng husto. Grabe, mga kapatid. Tapos, sabi ko, wag na tayong bibili ng mga luma, ha? Oh, nag-brand new tayo ng L300. Nakita niyo yung dalawang L300 natin na ginagamit ng lawag tsaka dingras? Ayan, oh. Oo, dahil po sa galing mag-drive ng mga driver natin, apakaluma na, mga kapatid. Pag drive ko ngayon, feeling ko malalaglag na yung makina eh. Sabi ko, ang gagaling talaga ng mga driver na to. Pero brand new po yan. Air condition yan, mga kapatid. Oh, praise God. Nagagamit po yan ngayon, yung ating L300. Amen? Oh, tapos ngayon, di nag-building project tayo. Akala ko, naka-move on na si Pastor Jun sa mga luma. Akala ko naka-move on na. Maya-maya, nagbi-building project tayo, no? Dumating. Pira, no? May dumating na van. Bumaba. Sabing ganyan. Ana probe, mayat? Anat mayat pa. Dito, tinuturo niya yung MB. Sabi ko, saan nyo nabili yan? Adda naglako, naglaga. Ginatangko ko na. Gamitan. Pampira talaga si Papa. Hindi makamove on sa lumang sasakyan. Kaya mga kapatid, sabi ko pa, magkakaproblema na naman tayo dyan. Alam nyo po, every month, mga kapatid, nagpapa-ospital ang mga sasakyan na yan. Ang ospital nila dito sa Maylawag, kada buwan, kung hindi nasira ang clutch, cambio, maya-maya yung makina, mga kapatid, hanggang ngayon, yan sila, yan. Pina-repaint niya rin lahat yan. Yung nagpintura dito, sabi niya, "Lika, pinturahan mo itong masakyan." Sabi ko, di ako makakibo. Sabi ko, sige lang, sige. Oo. Ayan, mga kapatid. Kaya may van po tayo, MB ng Claveria yan. Buhay na buhay pa hanggang ngayon yan. Mga kapatid, awan ng Diyos, nakarating na rin ng Manila yung mga yan. Oo. Yung Kia, nauna, na binili ko, tuwang-tuwa ako, pinaayos ko talaga yun eh. Mayroong conference sa Manila, gamitin natin tong Kia na to. Proud na proud ako eh. Buti na lang si Brother Ruby ang driver eh. Si driver Brad, di ba?
Pambira. Malapit na sa church ng MBBE. Doon sa may Riles, tumigil yung sasakyan. Malapit na. Siguro mga 1-2 kilometers na lang, tumigil yung sasakyan. Nakasakay si Daniel doon sa likod, yung ibang mga men, sarap ng tulog nila. Maya-maya, yung mga tao doon sa paligid, yung mga, di ba may mga parang squatter doon? Takbuhan sila, tinutulak ng ganun yung sasakyan kasi may paparating na tren. Ayaw umandar, mga kapatid. Di ba? Ganon ang mga experience ka. Mula nung sabi ko, hindi na ako bibili ng luma. Hindi ako bibili. Kung hindi man brand new, at least almost brand new. Yan ang aking pangako sa Panginoon para sa kanyang gawain. Kaya mga kapatid, pagkatapos po ng mga nyo, mayat ipataray ni Kevin, bigla nga maragregtambot sunat ta. Wala lumang-luma mga kapatid Kaya sabi ko kay Papa noon, Pa, ilako tayon, di kita MB, gumatang tayo na pimpindas nga lugan. Kunana nga kasjay. Jack mailako-lako kakabsat. May sentimental value Di ba? Kaya instead na ibenta natin yung mga yan para makabili ng bago, praise God. Binigyan tayo ng Diyos ng resources para makabili ng almost brand new na Grandia. Yan na po siya. Ang ganda. Amen ba mga kapatid? Yan na po ang church planting vehicle natin ngayon. Live yan live. Nandun sila sa baba, binibideo nila. Sige, paikutan mo. Okay. Pasilip naman. Yun. Di ba? Alam nyo, nagpray. Sige lang, tuloy nyo lang. Nagpray ako sa Lord. Sabi ko, Lord, ngayong anniversary, ito naman ang highlight. Dapat kami na church, marigaluhan ka namin ang iyong gawain ng ganyang magandang sasakyan. Hindi siya older than 2022 model. Ibig sabihin, wala pang 3 taon. Nasa break-in stage pa lang. Not more than 20,000 kilometers ang kanyang tinakbo. At not more than 2 million ang kanyang presyo. Praise God po. We were able to purchase this car. And to God be the glory. This is our anniversary gift to the Lord. Nagamit na po ito nung conference. Gamit na gamit. Sulit na sulit. Na pinagsundo natin sa ating mga speaker mula Port Ilocandia hanggang dito at pabalik. Ayan. Amen ba mga kapatid? Oo, sa mga susunod pang taon, madadagdagan pa po yan. Pero ang prayer ko, 42nd anniversary natin ngayon, kaya ba natin na sa 45th year anniversary, 2028, ay coaster bus naman ang bibilhin natin? Meron ba kayong picture ng coaster bus? Meron ba kayo dyan? Coaster. Amuyot coaster, parang yung sasakyan ng mga munisipyo. Yung hindi siya malaki. Nga bus. Bus seat. Bus seat. Oo, maliit na bus. Opo. Yan. I think ang presyo nun nasa 3 million, 4 million. Nakita nyo po, lumalaki yung ministry natin. Akalain nyo yan nung conference natin, we had a peak attendance of 813. Oo. Ilang mga delegates natin ang pinatuloy natin sa isang hotel, Casa de Viajero. Napakadami nila. Mga pinatuloy natin sa Kapilya ng Pasukin, sa Lawag. Oo. Mayroong nakapagsabi sa akin kanina na marami daw mga bakanteng property dyan ngayon.
Sabi ko, sige nga, magtanong kayo. Kailangan natin ng parking area. Kasi ang plano ko, kung bibigyan tayo ng Diyos ng malaking property dyan na parking area, lalagyan natin ng helipad. Pira mga kapatid. Bishop, oo, yun po ang susundo sa inyo sa Manila pag mag-i-speak kayo rito. Helicopter. Parang mga panagin. Ayan o, yan. Ganyan po ang coaster bus. Yan. Para pag nag-mission trip tayo, kasi po, 35 ang kaya niyan eh. 35 hanggang 40. Na-touch po kasi ako dahil nung sinama ko ang ating koral doon sa Visayas, ang pinagsundo ni Pastor Arnel sa amin from airport in Iloilo hanggang doon sa Rojas City, ganyan po na sasakyan. May ganyan po silang sasakyan. Pastor, sabi ko, di ba, maayos pa yung aircon? Maayos pa yung aircon. Pastor, magkano mo nabili ito? Sabi niya, ako, Pastor, baka magugulat ka, hindi ka maniniwala pag sinabi. Hindi, maniniwala ako sa'yo. Binago ka na ng Diyos eh. Sabi ko, maniniwala ako sa'yo. Oh, alam mo kung magkano niya po nabili? 700,000 pesos. Kanino mo nabili? Kay Pastor Froy Medina. Pinost niya sa Facebook, ba't hindi ko nakita yun? Pag nakita natin yun, mga kapatid, bumiyahe na tayo agad kahit habang nagpipreach ako. Huwag natin patagalin pag mga ganyang opportunity. Pero, will you want to be a part of this 45th anniversary? Grabe oh, mga kapatid. Amen? I mean, this is not a story about vehicle. It's actually about church planting. It's actually about reaching souls for Christ. Pero ang galing po ng Diyos dahil nagbigay po siya mula sa bisikletang ito. Apakabigat oh, grabe. Mula sa bisikletang po ito hanggang sa high ace na meron na po tayo ngayon. Marami pa pong sasakyan ang ibibigay ng Diyos sa atin kung hindi natin isasara ang ating mata sa mga opportunities na makapag-plant pa tayo ng church. Let's continue to open our eyes. Nakakatuwa. May mga gawain na tayo sa abroad. Baka alam nyo po, sa 100th anniversary ng church na to, sino sa inyo ang buhay pa sa time na yan? 100th anniversary. Mga kapatid, palagay ko, baka si Kirk na ang magpastor sa time na yan, eroplano na ang sasakyan ng church na to. Mga kapatid, amen? Malay natin, only God can tell. But praise the Lord, I am so happy to share with you what the Lord has done for the past 42 years. Gamit po ang vehicle bilang behikulo ng paghahatid ng ating paghahasik ng ebanghelyo ng Panginoon sa iba't ibang mga lugar. Kaya may the Lord give us more. Kaya isang araw, palitan na natin yung MB ng Pasukin ng mas maganda. Palitan na rin natin yung MB ng Claveria ng mas maganda. Amen? Opo. This year, mai-share ko lang, pagkatapos ng ating conference, papagawa po natin yung kapilya sa Claveria. Mapapalagyan po yan ng bubong. Ay, bubong. Ano tawag doon? Ceiling. Ano bang Tagalog ng ceiling? Kisame. At kasabay na ating papa-installan ng air conditioning system. Oo. July po tayo magsisimula ng ating gawain na yan. At to God be the glory, nagkaroon na rin po tayo ng burden para makapagsimula tayo ng eskwelahan. Okay? Sino yung mga nagsuko ng buhay para sa ating school ministry? Ayan, si Jaire. Si Carlo, nandito ka pa ba, Carlo? Nandun sa likod. Amen. Thank you for giving your life. Hindi madali ang mag-aral, pero nakakatuwa na yung after all na nakuha niya yung pangarap bilang isang teacher, nakapasa na po ng kanyang board exam, ibinigay niya ito sa gawain ng Diyos. Ayan. Ganon din si Jaire. Binigay niya rin po mga board passer na yan. So we hope to start school in Pasukin, in Claveria, at dito sa ating main. Amen po ba? Opo. Praise God for that. Magsisimula din po tayo ng ating HBBC Foundation. Kailangan po ito
bilang isang umbrella ng lahat ng ibang mga facility at ministries na atin pong sisimulan. At isa po sa mga, last but not the least, isa po sa mga pinaka-ministry na gustong gawin ng Diyos sa pamamagitan natin, HBBC, ay ang pagkukonduct ng mga yearly conference. Nakakatuwa po. Please allow me to use my cellphone here kasi hindi ko na naisulat po, hindi ko na i-transcribe sa papel yung mga comments ng mga pastors natin. Pero mga kapatid, overwhelmed tayo ng preparation. Overwhelmed tayo ng kasagsagan na conference. Nagdatingan ang mga delegates. Pero ang nakaka-overwhelm ngayon, yung epekto, resulta at bunga ng conference na yan. We had a total church of 55 churches that participated, 74 pastors, 219 ang ating pina-stay in. Pinakain niya ng breakfast, lunch, dinner, at binayaran natin ng hotel accommodation. Lahat. Bumili pa tayo ng mga beddings at kung ano-ano dyan na kailangan. 800 ang ating pinapakain. Halos every meal. Pero alam niyo po, ang ikinatutuwa at ikinagagalak ng mga delegates, nakita po nila ang ating unity. Nakita nila ang ating humility. Opo. Subukan ko lang bumasa ng ilan, hindi ko nababanggitin ang pangalan, pero bumasa po ako ng ilang mga message ng mga pastor sa akin. Okay? Ito po, sabi niyang ganyan, Pastor, kunana, nagmayat unay tay lesson tatay ti church growth culture. Yun po yung topic ko. Mabainak unayen iti apo ti adunga kurang ko ti ministry. Masapol nga aggunayak, agyaman ak pastor. Thank you, HBBC family. Biruin nyo yan. Ito pa. Ito, babasahin ko to. Galing din sa isang pastor. Sabi niyang ganyan, Good evening po, pastor. By God's grace, ay nakauwi na po kami. Maraming salamat po sa pag-invite niyo po sa amin. Sobrang blessing po lahat ng preaching. Ramdam namin ang presensya at power ng Panginoon. Napaka-humble ng mga pastors na nag-preach. It really motivated us to do greater things for the Lord. Muntik po kaming, hindi ko nababasahin tong part na to, medyo negative, pero hindi ko nababasahin yan. Okay? Sabi niyang ganyan, talagang muntik kaming hindi makapunta, yun yung point niya. Pero salamat sa Panginoon at nakarating kami. Matagal na kaming nagpipray ng misis ko na sana magkaroon ng ganong conference dito sa Norte dahil hindi na kami nakakapunta sa Manila. At tama ang desisyon namin na pumunta. Hindi kalugihan ang pagpunta namin, Pastor. Malaki ang naging blessing sa amin. May dala kami na isang member. Iyak ng iyak for 4 days. Ganon din si Mrs. Nag-commit sila na mag-soul winning 1 soul each day. Sulit na sulit ang pag-attend, Pastor. Pag-pray niyo po kami na madala ko po lahat ng members namin next year. Nako, nakakatakot to. Nakakatakot. Kung lahat ng pastor, ganyan ang isip, mga kapatid, humanda na kayo. Baka 1,000 ang delegado natin next year. Sabi niya, grabe pastor, complete package yung mga preaching mula sa strengthening. Sabi niya, lahat ng mga topics sinabi niya. Even your members, they are very humble. Kita niyo mga members? Nakita niyo po yung bunga ng isang mga miyembro na marunong sumunod sa pastor? Na marunong na tumulong at sumuporta sa gawain? Mga kapatid, kaya pagkaingatan natin ang ating mga buhay dahil pastor at churches na po ang tumitingin at tumitingala sa inyo. Amen ba mga kapatid? Purihin ang Diyos. Pero, huwag tayong maging mayabang. Stay humble.
Amen po ba? Oo. Sabi niya, totoo po yung sinabi ni Pastor Arquisola that Satan is after you. Kailangan kayong buhusan ng panalangin. At kasama kami sa mananalangin para sa inyo. Oh, di ba? Praise the Lord. Mamayang hapon, babasa pa ako. Yung bandang alauna, yung Dear Manong Medi. Ayun. Basa ito, di gaya itong malam. Because let's give time for our speaker today. Amen po ba? HBBC Bacara, may nasaan kayo? Taas ang kamay. Ito po ang sasabihin ko sa inyo. Sakay na! Mga Bintar folks natin, taas ang kamay. Bintar. Sakay na tayo. Amen, Bintar. Sarat, nasaan kayo? Sarat. Amen. Sakay na. Okay. Lawag, nasaan kayo? Taas ang kamay. Sakay na. Oh. Sa Nicolas, nasaan? Sakay na. Aglugang kayo na. Pasukin, nasaan kayo? Sakay na. Australia, nandyan pa ba kayo? Sakay na. Hawaii, taas ang kamay. Mga nasa Hawaii, galing Hawaii. Sakay na tayo. Hong Kong. Andyan pa rin sila. Sakay na, mga kapatid. Yung mga members natin sa Batak at Paway. Taas ang kamay. Higher, higher. Sakay na. Tuloy tayo. Amen. Thank you. At Apari, Lasam. Apari at Lasam. Sakay na. Claveria, Cagayan. Claveria. Sakay na. Tugigaraw. Nandun po sila. Sakay na. Sanchez Mira, taas ang kamay. Sakay na. Mga kapatid, HBBC family, sakay na tayo sa mga vehicle na yan. Oh. To God be the glory. All of God's people say? Wow. I will update you more about the results of the conference this afternoon. Pero ngayon, mga kapatid, I want us to sing one song. Tumay po tayong lahat. Isa sa mga paboritong awit ni Pastor June, Press On. Before I will call our speaker to challenge us today on the occasion of our anniversary. Sing this with me now. When the valley is deep, when the mountain is steep, when the body is weary, when we stumble and fall, when the choices are hard, when we're battered and scarred, when we've spent our resources, when we've given our all, in Jesus' name we press on. In Jesus' name we press on. Dear Lord, with a prize clear before our eyes, we find the strength to press on. Meron pong napakaganda na nakikita ko na gustong gawin ng Panginoon sa church natin. Alam nyo yung hindi lang tayo nakakabili ng sasakyan para sa mga ministries natin. Sana umabot po tayo isang araw sa punto na natutulungan nating makabili ng sasakyan ang mga ibang pastor, yung mga nagsisimula ng gawain. Actually po, ang inyong pastor, sinimulan ko na po na gawin yan through our church. There was one missionary who came one time here and I saw his potential. I saw his calling. I saw his burden. I saw his goal and vision in Indonesia. You know him.
At nung nandun siya, sabi niya, Pastor, pag-pray mo ako, sana makabili ako ng motor. Magkano po ba ang motor? Missionary, sinabi po niya yung amount. I think it was 30,000 during that time, something like 25. Binigyan po natin siya ng motor. Then another missionary came, missionary in Vietnam. Sabi niya, Pastor, pag-pray mo kami, bibili kami ng motor. Sige kako, magkano motor dyan? I think 20,000 yung motor. Sige, bigyan ka namin ng 10,000. Kayo may motor. Kaya mga kapatid, hindi man sila HBBC, pero yung mga kaluluwang naaabot nila doon, may bahagi tayo doon. Amen ba? Yan. Yan po ang kwento ng sasakyan. To God be the glory. Brethren, are you ready for the Word of God? Ready na ba kayong makinig sa Holy Spirit ng Panginoon? Remain standing please. Excited po ang ating speaker. Let me call to our pulpit, our speaker today, Bishop Freddy De Vega. Amen. Praise the Lord. Wow, what a blessing. Mga kapatid, yung mga gustong sumama, sakay na. Amen. Yung mga ayaw at may iwanan, saka na. Okay? So kaya pipili kayo, doon ba kayo sa sakay na o sa saka na? Ang nakakalungkot, yung mga nasa saka na, maiiwan po yon. Samantalang kapag doon kayo sa sakay na, ano man ang marating ng gawain ito, kasama kayo. Amen? Kaya, anong sigaw natin? Sakay na. Amen? So, good morning everyone. Upo muna po kayo. It is really an overwhelming thing to see how the Lord accomplished so many great things in this ministry. Siguro, I for one can say na talagang hindi lang naman sa mga members, sa mga pastors, ano po? And again, to me personally, I can say na talagang ibang klase po ang ini-accomplish ng Panginoon sa nakaraang conference. Amen? Yes, to God be the glory. Alam nyo, may gusto akong sabihin because of my observation nung conference po natin. Kaya lang nag-iisip ako, baka iba ang maging dating or pick up, lalo na ng mga Ilocano. Kasi po, bata pa lang ako noon, hindi naman matagal yun, kailan lang po yun. Ano? Bata pa po ako noon, yung bang ang naririnig ko, sabi nila, Uy, alam mo, naririnig ko lang po yan ha, ang mga Ilocano raw. Hindi ko sinasabi yung word, ganyan daw po yan, ganyan. So halos, mula nung pagkabata, ganun ang naririnig ko. Pero alam nyo po, nung conference, hindi ko makita kung saan banda na ang mga Ilocano ganyan. Diba? Sapagkat yung conference nyo po ay nag-invest ng hindi birong investment. Diba? Kaya hindi ko alam kung anong paniniwalaan ko. Yung mga naririnig ko nung bata pa ako o yung nakita ko nung conference at yung nakikita ko sa church na ito. Alam nyo po, ang lumutang po, hindi yung pagiging Ilocano ninyo. Ang lumutang po ay ang pagiging Kristiyano ninyo. Amen? Because I believe one thing is definite. It is because of the Lord kung bakit po nagawa ang lahat ng nai-accomplish nung pong conference. And I am telling you, members of HBBC, ang ginawa ng Panginoon ay dakilang bagay. You can never tell because not just the members of the churches, but even the servants of God, even the pastors, without you knowing, baka may umatin pong mga pastor na medyo ang isipan na, tutuloy pa ba ako? Gusto ko nang mag-quit. Marahil po, may mga wounded na mga soldiers ng ating Panginoon na nag-iisip kung kakayanin pa ba, but because of the conference, sila po ay gumawa ng tinatawag na commitment na anuman ang mangyari, hindi ako susuko. Amen? So, hindi po ako nagpipreach, nagpapaliwanag pa lang po, mga kapatid. I am just expressing my heart
So ito po, inamin ko kay Pastor Proby na wala po yatang panahon na magkakausap kami na maiiwasan ko yon. Na talagang yung pong, the impact of this ministry, the impact of the life of your pastor, the impact of the members of this church, hindi ko po mapigilan na sabihin po. Sabi nga, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Ako po'y punong-puno at pinagpala ng Panginoon. Members of HBBC, sabi ko, no regret. Yung naging decision ko po, because yung mga ilang friend pastors natin, pinakiusapan ko po sila. Ang sabi ko po sa kanila, dahil madalas naman po na nag-speak ako sa mga conferences nila, kasi marami pong kasabay na conference, yung conference po ng HBBC. Siguro yung sa alam ko lang po, nasa 4 na po yung kasabay po ninyo. At doon sa 4 na conference na yon, 2 po doon, speaker po ako. Yung pong sa grupo po ng Kalumpit, Bulacan, at yung grupo po ng Pampanga, na ang alam ko sa Bulacan din po ginawa. And you know what? I am very happy because the Lord allowed me to witness His great work dito po sa conference. I am not saying na hindi po okay doon. In fact, sobrang na-appreciate ko nga po sila. Because hindi po ako nahirapan. When I express my heart to them that God is actually leading me to consider the invitation of your handsome pastor, mga kapatid, alam nyo po, napakadali po nilang naunawaan, and nung ako po'y naka-attend at nakapag-preach po dito, naintindihan ko pong maliwanag kung bakit dito po ako dinala ng Panginoon. Amen? So, siguro gusto ko pong pagbintangan ako ng mga taga-HBBC na malapit sila sa puso ko. Ano? So, I want all of you to feel that the Lord really worked in my heart, and gusto kong sumakay sa ministeryong ipinagkatiwala niya sa ating patriarka na ngayon po ay pinagpapatuloy ng ating pong pastor. Gusto ko pong sumama sa gawain na sincero sa Panginoon. Amen? At yun po ang church na kinabibilangan ninyo. Kaya kapag ka naman sa church na ito, nagbalak ka pa, napapara ka, nagbalak ka pa, nabababa ka, nalulungkot ako para sa iyo. Sapagkat masarap na hanggang marating natin ang biyahe, yung final destination, nakasakay po tayo. Kaya mga kapatid, once again, sakay na. Amen? Sakay na. Let us run with patience the race that is set before us. Tapusin niyo po yung vision, yung mga bata. Palakpakan niyo yung mga bata. Ang galing, ano? Sila mismo. Meron po silang magandang part dito sa ministry. Nakita mo, Pastor Proby? Introduction. Hindi po message ang mahaba po sa akin eh. Ang mahaba po sa akin, yung introduction at yung mga gusto ko pong sabihin because of the inspirations that I got dito po sa inyong gawain. Pastor, babanggitin ko lang ha. Bawat isa sa inyo, naniniwala ako na magandang ma-realize nyo na ito po ang ginawa ng Panginoon. Mula po sa inyong pastor, nagbigay po ng clear instruction. Ibig sabihin, I want you to realize that instruction is very important, and it is good for you to learn how to listen to the given instruction. So dahil po doon sa instruction, mga kapatid, yung mga members po ay nagkaroon ng correct implementation. Ibig sabihin, dahil may instruction, sa part ng mga miyembro, nandun yung implementation. Mga kapatid, observant po ako. Kitang-kita ko po kung paano gumaganap ang bawat isa doon sa God-given role. Amen? Hindi po nagsasapawan. Hindi po nagpapagalingan. Ang nakita ko po, hindi nagpaligsahan, pero bawat may role, gumanap na ibinigay ang kanilang pinaka-best, kaya naman the best ang naging outcome. Amen? So, implementation. So, dahil dito mga kapatid, maliwanag po na sa lahat ng nakakita, ang naging epekto, impression. Ibig sabihin, we've been impressed on how God is working because obviously, the hands of God is visible in this church.
Ibig sabihin, talagang nakausap niyo yung mga pastor, wag na po yung mga umattend. Yung mismong mga speakers po ninyo, mga kapatid, sobrang na-impress sa kung paano kumilos ang Panginoon. So, impression. Kaya alam niyo nangyari? Dahil sa instruction na may kasamang implementation na naging rason kung bakit merong impression, lahat ng umuwi na may inspiration. Amen? Inspiration. At yung magiging effect nito sa mga ministries, ang tawag doon, impact. Diba? So, mayroon pong magiging impact. Milyon? Ano ang ibig sabihin ng milyon sa mga ministeryong nahamon? Kaya for me, I can say, walang kasayang-sayang sa lahat po ng ating naging investment. And I would like to thank you all for the privilege that you have given me to be a part or to be, one of the speakers dito po sa conference na ito. Sa lahat, to God be the glory. Sa Diyos po ang kapurihan. So this time, eto na po ang mensahe. I want to invite everyone. Let me request all of you, please. Buksan po ninyo yung mga Bible sa Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. As I listen to Pastor Proby, particularly sa naging presentation, sa napakagandang testimony at kasaysayan ng gawain ng church na ito, mula sa pagsisimula ng mga misyon, pati po sa mga pag-accomplish ng mga sasakyan na nagsimula sa bata pa lang pala yung church nyo, naka-Honda na kayo, no? Bitek, mga kapatid, bitikleta ang sinimulan nyo. Bitikleta. Okay, so, ang aking pong challenge na nais ibigay, let us grow more for God's glory and honor. Ang gusto ko pong i-point out, lahat ng narinig nyo, maganda yan. Pero ang gusto ng Panginoon, hindi matapos yan. As we continue on, ang kalooban ng Panginoon for every one of us is to grow more, and more for His glory and honor. Hebrews chapter 6, please. Kung nakita na po, let me know by saying amen. Verse number 1. Therefore, living the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God, of the doctrine of baptisms, and of laying on of hands, and of resurrection of the dead, and of eternal judgment. And this will we do if God permit. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost and have tasted the good word of God and the powers of the world to come, if they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucify to themselves the Son of God afresh and put him to an open shame. For the earth which drinketh in the rain that cometh oft upon it, and bringeth forth herbs meet for them by whom it is dressed, receiveth blessing from God. But that which beareth thorns and briars is rejected, and is nigh unto cursing, whose end is to be burned. Verse number 9. But beloved, we are persuaded better things of you, things that accompany salvation, though we thus speak. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have shewed toward his name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Purihin po ang pagbasa ng banal na salita ng Diyos. Let us go to Him in prayer. Our gracious, loving God, our Father in heaven, we thank you and praise you for another year that you have given to this church. Thank you for all the blessings. Thank you for all the accomplishments. Thank you for giving them a good pastor. I pray, O Father, that you will continue to bless this ministry. May we always acknowledge you as the owner of this ministry. And I pray, O God, that you will continue to encourage all the members of this church. Help me, O Lord, and empower me to encourage them, to challenge them, to motivate them. And please, Lord,
ikaw po ang magpakahayag sa aming kalagitnaan. I would like to completely rely on you and on your power of God. I acknowledge the fact that without you, I can do nothing. So please help me, O God. Guide me, O Lord. Give me wisdom and please meet the spiritual needs of your people. Thank you so much. May you bless and talk to us this morning. Ito po ang aking panalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. You may now be seated. Mari na po tayo maupo. Mga kapatid, mga minamahal, gusto ko munang i-establish sa inyo ang pundasyon ng mensahe sa pagbibigay po ng idea sa background ng ating pong passage. Actually po, kahit yung mga Bible scholars, hindi po sila naging definite kung sino talaga ang writer ng Book of Hebrews. But what is important is that we are all aware that the author of the whole Bible is the Holy Spirit. Maybe, hindi naging particular kung sino po yung writer. Hindi po naging particular. Some says, si Paul daw po yan. Yung iba naman, maybe one of the disciples of the Apostle Paul. Well, hindi po natin ma-definite. But I believe what is important is the writing. What is important is the message. What is more important is the Word of God. Amen? And here we can see that the idea of the passage is about the preacher's problem. Siguro po pwede nating sabihin na ang pinaka-idea po ng ating binasa ay ang patungkol sa problema ng marahil pastor, ng tagapanguna, ng leader, ng preacher. And that is actually clear kung titingnan nyo po ang sabi ng Hebrews chapter 5. So siguro po, angat lang tayo ng konti doon po sa ating pinaka-text. Chapter 6 po tayo, but for us to better appreciate and understand the context, the background, the idea, it is good to somehow consider chapter 5. In Hebrews chapter 5 verse number 12, ang sabi po ng writer, for when for the time, ye ought to be teachers. Ye have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not of strong meat. If you will just try to understand, if you will put understanding dyan po sa statement na yan, makikita nyo po na may disappointment. Diba? Na yung pong writer, kung siya po'y kumakatawan sa mga nagtuturo, kung siya po'y kumakatawan sa pastor o sa tagapanguna, makikita nyo po na may problema na binibigyan siya ng pansin at ito po yung disappointment dahil sinasabi niya na meron sanang mga dapat nagtuturo na pero kinakailangang turuan pang muli. Well, ang pagtuturo po, hindi naman natatapos yan. And it is good to somehow consider na ano ba talaga yung point. Kasi tingnan nyo po, mahalaga kapag ka po nakikinig kayo, mahalaga na kapag ka nagbabasa kayo, talagang i-absorb nating mabuti. Ha? Try to analyze. Ang sabi ng writer, for when for the time, ye ought to be teachers. Tanong ko po, yan bang pahayag na yan, sasabihin mo ba sa mga unsaved? Yan bang pahayag na yan, sasabihin mo ba sa mga bagong Kristiyano? Nakukuha niyo po yung gusto kong bigyan ng emphasis? I believe, dinadala tayo sa idea na ang sinasabihan niya, yung mga matatagal na. Kasi nung sinabi niyang, for when for the time, ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, para sa akin po, in my understanding, lumalabas na ang kausap niya, hindi mga bagong Kristiyano, kundi ang kausap niya, matatagal na sa usaping pananampalataya. At hindi ba natin sasabihin problema yon? Na ang dami-daming mga miyembro na matatagal na, pero kailangan paulit-ulit, pabalik-balik, hindi ka na nakausad, hindi ka na naka-forward. Why? Sapagkat kailangan laging sila ang bigyan mo ng atensyon. Mga kapatid, mga minamahal, problema talaga yan. So, yun ang unang gusto ko pong maging pundasyon natin. The preacher's problem.
Dito sa teksto natin, ang makikita nyo po, the preacher's proposal. Di ba? The preacher's proposal. Dahil nakita niya, teka, problema to. Yung mga dapat tinuturuan na, kailangan sila na naman ang tuturuan. Yung mga dapat nagbibisita na, sila na naman ang kailangan mong bisitahin. Yung mga dapat encourager na, sila na naman ang kailangan mo encourage. Yung mga dapat katulong na sa pagsusolve ng mga problema o usapin sa gawaing ministeryo, sila na naman ang kailangan mong ayusin doon sa problema. Mga kapatid, sabi ni Pablo, napipigilan tuloy ako. O kung sino mang writer po nito. Ang ibig sabihin, kasi excited na excited siya, eager na eager siya. Tinatalakay po nung writer yung about the priesthood of Melchizedek. Di ba? Nung sabi ng verse 11, ang sabi niya, of whom we have many things to say and hard to be uttered, seeing ye are dull of hearing. Problema yan na kapag turo ka ng turo, parang wala lang. Turo ka ng turo, Sunday after Sunday, service after service, you are always preaching, you are always teaching, but here are the members, here are the people, na parang wala. Kaya ang sabi ni writer, sa chapter 6 verse 1, and here we can see the preacher's proposal. Therefore, living the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again, di ba, yung mga una, yung mga pangunahin. The proposal is for them to step up. Di ba? So may disappointment. Yun ang nakita natin sa problem. So ang proposal is about development. Di ba? Medyo mag-step up naman tayo. Mga kapatid, naniniwala po ako na malaki ang kinalaman ng mga members ng church na ito na hindi po nanatiling sanggol, kundi habang nagpapatuloy, sila po ay nadidevelop, sila po ay umaangat, nag-step up sa maraming larangan sa usapan ng buhay Kristiyano. Amen? Mga kapatid, mga minamahal, sa verse number 9, ang makikita nyo po, the preacher's persuasion. Di ba? The preacher's persuasion. Ang sabi niya, but beloved, we are persuaded better things of you. Things that accompany salvation, though we thus speak. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have shewed toward His name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Mga kapatid, kaya naman habang pinakikinggan ko si Pastor Proby, every time na tumatayo sa pulpit, alam nyo, lagi niyang dala, persuasion. Di ba? He is always trying to encourage the people, the members of the church, the believers, to do more, and to grow more. Amen? So, yun po ang pundasyon natin. Maganda kasi na pagka pinakinggan natin yung message, at least, klarong-klaro sa isip natin yung pinaka-background na meron pong problema na sinasabi po yung preacher, at ang problema, mga kapatid, yung pong dapat nagtuturo na, kailangan tuturuan mo pa rin. Okay? Kaya ang kanyang proposal, let us go on unto perfection. At ang salitang perfection dito, hindi po nangangahulugan ng sinless perfection. Ang ibig sabihin po dito, maturity. Ibig sabihin nito, yung paglago talaga. And you know what? Pagka po nakikinig kayo, huwag niyong sayangin ito. Yung perfection, maturity po yan. And you know, as I studied the Word of God, alam nyo ang na-realize ko, para tayo po ay mag-mature, alam nyo yung mga kailangan? Siyempre, una, the Holy Scripture. Ang sabi po ng Bible, 2 Timothy 3:16 and 17, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect. Ibig sabihin, di ba? Kailangan mo ng salita ng Diyos para mag-mature ka. That the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. So we need the Scripture. And in growth, mga kapatid, sa maturity, we need the shepherd.
We need a man of God. We need a pastor. Ephesians chapter 4, verse number 11 and verse number 12. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. So if you really want to mature in your Christian life, you need the scripture, you need the shepherd, and listen, even sufferings. Minsan, yun yung mga tinatanggihan natin. Hindi nyo alam na sa design ng Panginoon para mag-mature tayo, pinapayagan din po niya na may mga nararanasan po tayo na mga tiisin sa buhay. Hindi po ba? Nagdadala rin po yan sa maturity. So in order for us to reach perfection, meaning maturity, we need the scripture, we need the shepherd, we need sufferings. We need the scripture, 2 Timothy 3, 16 and 17. We need the shepherd, Ephesians 4, chapter 11, or verse number 11 and 12. How about suffering? Hindi ba? Ang sabi po ni Peter, sa 1 Peter chapter 5, beginning verse number 8, be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour. Okay? Whom resist is steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. Pero anong sabi po niya sa verse number 10, mga kapatid? Hindi ba? Malinaw po na niliwanag niya sa verse number 10, but the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you? Amen? So kaya kung gusto mo mag-mature, wag mong itanggi na kailangan mo ng scripture. Kung gusto mo talagang mag-mature, i-enjoy mo na meron kang shepherd, na meron kang pastor. At yung mga sufferings, wag mong gamiting dahilan para tumalikod, para umayaw, para mag-backslide, para mag-negative, para magreklamo. Yung suffering, gamitin mong dahilan upang yung kalooban ng Diyos mapapangyari na sinasabi po na matapos kang maghirap, magtiis, ikaw ay maging sakdal. Mga Kristiyano, members of HBBC, wala na po tayong bulahan, direktahang pagpapahayag ng puso. Sa totoo lang, kahanga-hanga kayo. Mula po sa pastor, sa mga miyembro, sa mga ministries na meron kayo, ayoko pong magkaila. This is very true in my heart. Kahanga-hanga ang ministry na ito. Kahanga-hanga ang church na ito. But don't get me wrong. Hindi ko sinasabing ganyan na lang po tayo. Still, I want to emphasize to every one of you na sa kabila po ng aming paghanga, sa kabila po ng aming magagandang sinasabi, ang kalooban pa rin ng Panginoon hanggat hindi pa siya dumarating, na tayo po ay lumago pa, na tayo po ay tumuloy pa, na tayo po ay mag-accomplish pa. We need to grow more and always remember only for His glory and for His honor. Amen? So kaya ilang bagay po mga kapatid ang gusto kong bigyan ng pansin dito sa ating pong mensahe. Sa usapang maturity, sa usapang growth mga minamahal, sa Biblia po, saan-saang larangan ba tayo talaga dapat mag-grow pa ng higit? Number 1, in our doctrines and faith. We need to grow more in doctrine and in faith. Alam niyo po, yung salitang faith sa Bible, dalawa po ang konsepto o idea. Ginagamit po ang salitang faith na ang kahulugan, dependence. Di ba? Yung pagtitiwala. Di ba? Pag sinabi nating faith, halimbawa, have faith in God, magtiwala ka sa Diyos. But without faith, it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is the rewarder of them that diligently seek Him. So ginagamit po yung salitang faith na ang idea po dependence. But
ginagamit din po yung salitang faith na ang pinatutungkulan, doctrine. Di ba? We must earnestly contend for the faith. Ibig sabihin po mga kapatid, importante pala sa usapang paglago, yung lumago tayo in doctrine and in faith. So ang emphasis po natin, teaching. At balikan po natin. Sabi niya, for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again. Kailangan may magtuturo na naman sa inyo. Mga kapatid, mga minamahal, sa konteksto po natin, very eager siya na mag-share. Yan ang na-enjoy namin. Yung mga pastors, sa mga fellowship namin, nasa McDonald's kami, pero mas masarap doon sa Chicken Joy, di ba? McDonald's pala, no? Ano ba yung McDonald's? Chicken McDo, ayan. So, kasi kapag gusto mo, yung bida ang saya, sa Jollibee ka, di ba? Pero kapag ang gusto mo, love ko to, sa McDo ka, tama? Alam nyo po, hindi namin pinansin eh. Yung iba nga, hindi na nakasubo eh. Why? Kasi, yung enjoyment ba, doon sa sharing, mga kapatid, pag kami Kristiyano na dumating na sa punto ng buhay niya na hindi na willing makinig, na ayaw na pong maturuan, problema po yan. Di ba? Kaya lang, problema din naman po na yung gusto mong turuan ka, pero ang turo sa'yo, gusto mo, pabalik-balik at paulit-ulit. So we need to grow more in the area of teachings. Kaya dito po mga kapatid, gusto kong makita nyo. Halimbawa lang po, sino dito ang mga bagong mananampalataya pa lang? I mean, katatanggap nyo pa lang po sa Panginoon. Alam nyo po, ang sabi po ng 1 Peter chapter 2 and verse number 2. Okay? Malinaw po ito. As newborn babes, desire the sincere milk of the word that he may grow thereby. Sabi nung ilan, ako po, hindi naman ako kaliligtas lang. Ang tagal ko ng Kristiyano. Minsan yung iba nakikipagpaligsahan pa. Kasi silang pa lang ng church to, nandito na ako eh. O kaya sabihin natin, 20 taon na akong Kristiyano. Sasabihin natin, talagang tagal-tagal ko ng Kristiyano. Alam nyo po, may disadvantage din. Minsan, mas maganda pang hindi mo ipaalam na kitagal-tagal mo na kung hindi naman nakikita. Kung hindi naman ka panipaniwala, ikaw? Ang tagal-tagal mo na pala. Ba't hanggang ngayon, on and off ka pa rin sa service? Bakit hanggang ngayon, i-encourage ka pa din? Kung matagal ka na, patunayan mo. Diba? So, kasi nga po, di ba, Bishop, ang sabi niyo po, yung mga newborn babes, yung mga bagong Kristiyano, so sila yung dapat mag-grow. Yun po yung pangbagong mananampalataya. But generally, the will of God sa lahat ng mananampalataya, 2 Peter 3:18. Di ba? But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. And if you will reconcile that to the statement of the Apostle Paul, sa kabila ng Kristiyano na siya, and in fact, mangangaral na po siya, manggagawa na po siya, pero ano po ang gusto niya? Hindi ko pa inaaring nabot. Diba? So maliwanag po, not as though I had already attained, either were already perfect. So yun ang magandang attitude. Kahit gaano katagal ka na, sana hindi po ang katwiran mo, matagal na ako, ibigay na natin yan para sa iba. Sila na lang yung turuan. No! Kailangan po as we continue on, nag-go-grow tayo sa aspeto ng doktrina, sa aspeto ng pananampalataya. What I meant to say, as we continue on, dapat nag-go-grow tayo. Diba? Ang tagal mo na palang Kristiyano, ba't hindi mo pa nare-realize na dapat hindi pang worship service ka lang? Di ba? Nakakalungkot na ang tagal-tagal mo ng Kristiyano, hanggang ngayon hindi ka pa nakakachamba na maka-attend ng Sunday school. Minsan nga po, may pamilya, may mga Kristiyano, mag-asawa. Di ba? Nagmamadali po yung misis. Nung dumating po doon sa church, alam niyo, sabi ni Mister, kita mo, nagmamadali ka. Tingnan mo, worship na ba? Sunday school pa lang. Masama loob. Bakit? Umabot ng Sunday school. Mga kapatid, hindi nyo po pwedeng maliitin ang laki ng itutulong ng Sunday school o ng Bible class sa atin.
Maganda po ang preaching, pero dapat alam nyo, mahalaga ang teaching. Amen? Kaya ang mga pastor, sabi po dapat up to teach. Kasi tinawag kami para turuan kayo. Pero ang problema, mga kapatid, kung ayaw ng turo. At ang problema, mga kapatid, kung hindi natututo. Ang laking problema yan. Pagka ganyan ka, Kristiyano, ikaw na ang gumawa ng pelikula na ang title, Di na Natuto. Di ba? Kasi ang tagal-tagal na eh. Sipin mo, tagal-tagal na Kristiyano, may nagdoktrina lang sa iyo ng negatibo tungkol sa tithes, nakonbinsi ka naman. Di ba? You should know your doctrine. You need to know the right teaching of God's Word. You need to grow more in the area of doctrines and faith, mga kapatid. Dapat bilang Kristiyano, hindi sapat na naniniwala ka na Diyos si Kristo. Dapat alam mo sa doktrina na Diyos talaga ang ating Panginoong Kristo. Hindi sapat na sinasabi mo na alam mo na ligtas ka. Dapat alam mo ang doktrina ng kaligtasan. Hindi sapat na sinasabi mo at matigas ka sa paniniwala mo na kapag kaligtas ka, hindi na mawawala ang kaligtasan. You need to understand the doctrine of eternal security. You need to understand the doctrine of Trinity, the deity of Christ, at ang marami pang iba. Even the doctrine of the Scripture. Naniniwala ako na mahalaga po yung praktikal na aral ng salita ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin, walang kwenta yung doctrinal. Sapagkat mahirap magkaroon ng tamang practice nang hindi tama yung doctrine. So we need to grow more in doctrine and in faith. So this is about teachings. Dapat habang tumatagal tayo, mga Kristiyano, kaya nga sinasabi ko, di ba, train up a child in the way he should go. Maganda bata pa lang. Alam nyo, sa usapang mga kulto, yan ang ginagawa nila. Bata pa lang may indoctrination na sila. Mga Kristiyano, tatay, nanay, huwag kang magsimba lang. Mag-aral tayo ng salita ng Panginoon. Pahalaga natin ang Bible class. Pahalaga natin ang Sunday school, ang teaching ministry ng church. Sapagkat kaya nilagayan for us to grow in doctrine and in faith. Yes. Kaya yun po yung idea ng verse number 1 ng Hebrews chapter 6. Therefore, living the principles of the doctrine of Christ. Hindi ibig sabihin nun, iwanan mo yung doktrina ng ating Panginoon. Ang ibig sabihin nun, mag-step up ka naman. Di ba? Sana po, ini-enjoy natin yung mga aral. Kumbaga, habang tumatagal, dapat lumalalim. Amen po ba? O, tingnan nyo po ang sabi ng Colossians chapter 2. Colossians chapter 2, verses 6 and 7. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Tingnan nyo ang kasunod. Ano pong sabi? Rooted and built up in Him, established in the faith, as ye have been taught, abounding therein, with thanksgiving. So hindi po pwedeng ang tagal mo ng Kristiyano, sorry sa term, lawlaw ka pa rin sa aral. You know what? Nakakalungkot na may mga kulto, heto ka, sinasabi mo, mali sila. Mali ang pananampalataya nila. Pero silang mali ang pananampalataya, well-versed sa kanilang doktrina. Tapos ikaw pinalalabas mo, tayo yung nasa totoo, tayo ang nasa katotohanan. Pero ang problema, hindi ka firm, hindi ka stable sa aral. Hindi naman po pwedeng kapag kami nagtanong sa iyo, tungkol sa kaligtasan, bakit mo natiyak na ligtas ka? Siyempre, sabi ng pastor namin eh. Yung ba, sasagot mo sa kanila? Di ba? I mean, mga kapatid, doon ko po na-appreciate ang kalipunan ng Baptist. By the way, just for all the visitors to understand, what we are celebrating here is the anniversary of the church, not of religion. Diba? Hindi po religion ang pinag-uusapan natin because no religion can save us. Ang makapagliligtas sa atin, yung tagapagligtas. Kaya kung may yayakapin ka, kung magpapakapanatiko ka, kung magpapakadiboto ka, doon ka magpakadiboto sa bumaba mula sa langit, nagbuwis ng kanyang buhay, nagtiis, nagpakasakit, namatay, nalibing at muling nabuhay, nagtigis ng kanyang dugo para sa ating kaligtasan. Kaya mga kapatid, yan po ang magandang makikita natin kay Apostol Pablo. Amen?
So, how about you this morning? Are we growing sa usapan ng doctrine? Masarap na kapag ka tinatanong ka, bakit mo naman natiyak na save ka na? Kasi sasabihin po ng iba, uy, alam mo, habang buhay pa tayo, wala pang nakatitiyak. Hindi mo masasabi kung sa langit ka pupunta o hindi. Habang buhay pa tayo, pag namatay ka, doon mo malalaman yan. Ang tanong natin, simple lang eh. Kung pagka namatay ka, doon mo malalaman. Kung nasa impyerno ka, ano pa magagawa mo? In the doctrine of God's Word, the best time to know your salvation is habang buhay ka pa. Ngayon, isasagot mo yan. May alam ka bang turo ng Biblia na malalaman natin talaga? 1 John. 1 John chapter 5, verse 11, 12, and 13. Diba? And this is the record that God has given to us, eternal life. And this life is in His Son. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. Verse number 13, sabayan niyo po ako. These things have I written unto you, that ye believe in the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that you may believe in the name of the Son of God. According to the teaching of God's Word, sa doktrina po na itinuturo ng banal na kasulatan, malalaman ba o hindi? Ang linaw po eh. Verse number 13, these things have I written unto you, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. Mga kapatid, sa Tagalog, di ba? Ang mga bagay na ito ay sinulat sa inyo upang inyong maalaman na kayo'y may buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang Biblia po ay nagtuturo ng kaligtasan na matitiyak ng tao. Kaya kung bisita po tayo ngayon, yun po ang pinakapusong mensahe po ng church na ito. Kaligtasan sa pamamagitan lamang po ng ating Panginoong Jesucristo. Nagse-celebrate po ng anniversary ang Hosanna Bible Baptist Church. Pero kahit na ikaw ay magpamiyembro dito, hindi ang pagpapamiyembro dito ang makapagliligtas sa iyo. Kahit magpabautismo ka sa Hosanna Bible Baptist Church, hindi yan ang magliligtas sa iyo. Ang maliwanag na doktrina na isinisigaw ng Hosanna Bible Baptist Church, Jesus is the only way. Jesus is the only mediator. And Jesus is the only Savior. Amen? Yes. John 14:6, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life, and no man cometh unto the Father but by me. 1 Timothy chapter 2, verse number 5, for there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Acts chapter 4, verse number 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men, whereby we must be saved. Mga kapatid, wala tayong pinaninindigan na hindi natin nakita sa aral ng kasulatan. Amen? So mga kapatid, we need to grow more in doctrine and in faith. Second, in the demonstration of faith. We need to grow more in the demonstration of faith. Dito, kung sa una, teachings ang binigyan natin ng emphasis, dito po sa ikalawang puntos natin, testimony naman. Yung patotoo natin bilang mga Kristiyano. Alam niyo po ba na napakadaling sabihin, ligtas na tayo, napakadaling sabihin na tayo po ay Kristiyano na. Pero mga kapatid, yung bang sinasabi mo at yung nakikita sa buhay mo, sila po ba in harmony ba? Di ba? Sa mga members ng church na ito, alam niyo po bang yung text natin, isa sa controversial passage sa Bible yan? Di ba? Tingnan niyo po, ang sabi ng Hebrews chapter 6. Ang linaw-linaw po mga kapatid, Hebrews chapter 6. Sa verse number 4, ito po yung mga talata na naging dahilan kung bakit meron pong naging debate sa usapan ng losing salvation. Okay? So those who are believing in the doctrine of losing salvation, ang isa sa passage na ginagamit nila, Hebrews chapter 6, verse number 4. At yung mga susunod na talata, di ba ang sabi niya, for it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost. Ang sabi sa verse number 5, mga kapatid, and have tasted the good word of God and the powers of the world to come, if they shall fall away.
Ginamit nila yung passage na yan para po sa doktrina na nawawala ang kaligtasan. Mga kapatid, sa rule of interpretation, pag ikaw nag-aral ng Bible, sa tamang interpretation, dapat po no contradiction. Pag ito pong Hebrews chapter 6 verse number 4 ay ginamit po nating talata na ang ating ituturo, nawawala ang kaligtasan, may contradiction na. Hindi na po magiging consistent mga kapatid. Sapagkat sa Biblia po itinuturo na pag ikaw nanampalataya, ang ibinigay sa iyo, eternal life. Ano ibig sabihin ng eternal life? Diba? Kung sasabihin mo nawawala, hindi na eternal life. So ang linaw po mga kapatid, napakarami pong passages, napakaraming record, and in fact, in John chapter 10, verse 27, 28, and 29, the Lord Jesus Himself said this. Ano po ang sabi niya? My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give unto them, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. So I just want to establish to you that never na magiging tama ang doctrine ng losing salvation. Ang tama po, yung tao pag nanampalataya, ang sabi po ng Panginoong Jesucristo mismo, eternal life ang binigay niya, at ang sabi po, they shall never. Ano po ba ibig sabihin nun? May ginagamit ako, Pastor, ng magandang illustration for the people to understand yung pinaka-essence o yung talagang word na never. Halimbawa po, may young people, medyo minats mo siya doon sa hindi niya type. Ano sasabihin niya? Pagka minats mo, no. Pero subukan mong i-match yan doon sa hindi niya type. Ano sasabihin niya? Never. Anong kaibahan ng dalawa? Yung salitang never ay lalong pagdidiin na hindi or hindi kailanpaman. So ganyan ko po tinitingnan yung turo ng Bible na ang kaligtasan hindi lang hindi mawawala, kundi hindi mawawala. Yun po yung ginamit na word And they shall never perish. Kung naligtas na, tapos magpe-perish pa pala, di mali yun sinabi ng Panginoong Jesucristo. Nangako siya, they shall never perish. Ang tanong, ibig niyo pong sabihin, Bishop, basta sinabing ligtas na siya, kahit na magkaloko-loko ang buhay niya, ligtas pa rin siya? Alam niyo po, pag nakakakita kayo ng liko ang buhay, pag nakakakita kayo ng lihis ang buhay, nang nagsasabing Christian siya, hindi dapat ang tanong, ligtas pa rin ba siya? Ang dapat tanong, ligtas ba talaga siya? Dahil ang katayuan laging isa lang sa dalawa. Ligtas ba o hindi ligtas? Kaya kapag ka nakakita kayo ng buhay na nagsasabing Kristiyano, tapos palukuloko ang buhay, nabubuhay sa kasalanan, gusto ang kamunduhan, huwag mong questionin yung doctrine of salvation. There is no problem to the teaching of God's Word regarding salvation. Kung ang nakikita mo, yung buhay ng tao, mali. Ang questionable, hindi yung doctrine. Ang questionable, yung buhay ng tao. Kaya hindi ka magtuturo na dahil nakita mo yung buhay ng tao, ay, hindi ako naniniwala na talagang ang naligtas, ligtas na talaga siya, magpakailanman. Kung hindi ka naniwala, saan ka hindi naniwala? Hindi sa turo ng baptist, sa turo ng salita ng Diyos. Kasi kaya lang na may pinapangaral ng baptist yan, may talata, ang linaw po mga kapatid. Tignan nyo naman, gamitin natin po yung liwanag ng kaisipan natin. Nung nangako ang Panginoon sa kaligtasan, malinaw na malinaw, ang sabi po, again, verse 27, 28, and 29 ng John chapter 10. My sheep hear my voice. Okay? First of all, it is good to establish the fact na ang pinag-uusapan natin, kine-claim ng Panginoon na kanyang tupa. My sheep, anong characteristic ng sheep niya? Hear my voice. And I know them. And they follow me. Kaya pagka hindi sumusunod, baka hindi talaga tupa ng Panginoon yan. Diba? Tupa ba talaga yan o may tupax lang yan? Ano? So yun po ang point Huwag kang lulundo sa nawawala ang kaligtasan.
Ang linaw-linaw, meron pong kapahayagan. The reason why I am emphasizing this, because I want to point out to all of you that in our Christian growth, ang isang dapat nag-grow tayo sa testimony natin bilang Kristiyano. Ang sabi, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. In verse number 28, isa-isahin niyo po, and I give unto them eternal life. Ano ang ibig sabihin ng eternal life? Hindi natatapos, eternal eh. And they shall never perish. Tapos ang sabi, neither shall any man pluck them out of my hand. Sino po nagsasalita? Si Jesus Christ. Anong kineklaim ni Jesus Christ? Pagka Kristiyano ka, sino may hawak? Ikaw ba may hawak kay Kristo o si Kristo po ang may hawak sa atin? Di ba? The idea is clear. Neither shall any man pluck them out of my hand. Meaning, ang tamang turo ng kaligtasan, hindi ikaw ang humawak sa Panginoon, siya may hawak sa iyo. Ngayon, dahil hawak ka niya, anong sabi niya? And no man is able to pluck them out of my hand. Wala raw makakaagaw. Amen? Alam niyo po, baka magduda ka pa eh. Kaya ginawa niya sa 29, pati ang Ama, niliwanag niya, my Father, which gave them me, is greater than all, and no man is able to pluck them out of my Father's hand. Saan mo pa ilulusot ang losing salvation? Eternal life, never perish, walang makakaagaw sa kamay ni Jesus, walang makakaagaw sa kamay ng Ama. Saan pa pupunta dyan? Yung doktrina. Kaya pagka ipinaliwanag po yung text natin, Hebrews chapter 6 verses 4 hanggang sa susunod na talata ng losing salvation, inconsistent, meron pong conflict. Why? Sapagkat kukontrahin niya ang malino na turo ng tamang kaligtasan. Kaya mga kapatid, liliwanagin ko po, mahalaga ang patotoo natin. Because if we will not grow in our testimony, meaning in the demonstration of faith, kasi sabi ko nga, ang daling sabihin, tumanggap na ako, nanampalataya na ako, diligtas na ako. Kailangan po makita yung patibay. Tingnan niyo po ang sabi ng verse number 8 o verse number 9. Di ba? Sa sabi po ng teksto natin, Hebrews chapter 6. Matapos pong talakayin yung for it is impossible, yung mga talagang hindi ganito yung dapat makita. Tingnan nyo po, hindi ba pagdating ng verse number 9, lumalabas na meron pong certain, di ba? Meron pong pinaka-specific na tinukoy. Anong sabi niya? Ganito yung mga pahayag sa Hebrews chapter 6, verses 4 hanggang 8. Pero pagdating ng verse number 9, anong sabi niya? But, beloved. Ibig sabihin specific, ang tinutukoy na, yung talagang mananampalataya. But beloved, we are persuaded better things of you. Alam niyo sabi ron? Things that accompany salvation. Sana po habang tumatagal tayo mga Kristiyano, hindi lang tayo sa doktrina nag-grow. Sana yung demonstration, yun talagang proof ng ating faith, mga kapatid. Sana yung binagong buhay. Mali po yung katwiran na ganito na ugali ko mula pa nung bata ako. Nasanay na ako dito. Mga kapatid, pag totoong na-save, dapat nagbago. Dapat nabago ang buhay. Hindi ka magiging perfecto dito sa lupa. Pero at least nakikita that as we continue on, nagbabago po ang ating buhay. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Kaya mga Kristiyano, sa member ng church na ito, ang encouragement sa atin, let us grow more in the demonstration of our faith. Philippians chapter 2, beginning verse number 12. Nakakasunod po kayo mga kapatid? Philippians chapter 2, si Apostle Paul po ang sumulat. Ang sabi po niya sa verse number 12, wherefore my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. For it is God which worketh in you, both to will and to do of His good pleasure. Do all things without murmurings and disputings. Amen? Anong sabi ng 15? That you may be blameless and harmless, the sons of God. Diba? Oppressed in a midst of perverse and crooked nation, among whom ye shine as lights in the world. Holding forth the word of God. Para daw hindi tayo tumatakbo ng walang kabuluhan.
Mga Kristiyano, maaaring magaling ka sa doktrina, pero kamusta ka sa buhay? Tama bang ugali yun? Sabi mo, Kristiyano ka, tapos ang mga hakbangin ng church para sa Diyos, kontra ka? Parang ang hirap pagtagpuin nun ah. Di ba? Yung ba'y patotoo ng Kristiyano na kailangan pipilitin ka na aaten ng church, kailangan na pipilitan ka, magbibigay ka, mabigat sa kalooban mo. Meron pong pagka mga nag-offering, talagang bukod sa lamukot na, talagang nabaldog pa yung inio-offer. Hela, sige na! Mga kapatid, pagka Kristiyano, nagbabago. Hindi naman po pagkasave na pagkasave mo. Di ba? Talagang may halo ka na sa ulo mo. Hindi naman ganun. Pero as you continue on, di ba? You've been renewed day by day, mga kapatid. As you continue on, binabago ka ng Panginoon. So kaya nga sabi ko, ang isang idea na nakita ko po sa Colossians chapter 3, verses 1 and 2. Ang sabi po ni Pablo, tingnan niyo po, mahalaga yung salitang if. Kasi if not, do not mind that. Ang sabi niya, Colossians 3, verse 1, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Anong sabi ng verse number 2? Set your affection on things above, not on things on the earth. Kaya pagka totoong Kristiyano, ang patotoo niyan, mababago ang affection niyan, mababago ang appetite niyan, mababago ang attitude niyan, mababago pati attire niyan. Amen? Di ba? Lahat yan mababago. Oh, isa-isahin natin ha. Mababago po ang affection. Dati kasi ang affection mo sa bagay ng mundo eh. Pag sa Diyos ka, pag Kristiyano ka na, sa Diyos na. Mababago sa usapan ng affection, sa usapan ng appetite. Ibig sabihin, saan ka nag-e-enjoy? Saan kami delight? Church, i-maintain nyo po yan. Napakasarap yung tingnan na habang nagsaserve kayo, alam nyo po, hindi biro ang effort sa lahat ng ginagawa nyo. Mga choir members na pupunta ng alas 5, samantalang marami nagsasabing Kristiyano, sa time na nga ng service, nahuhuli pa. Sila alas 5 nandito pa lang. May nakita ba kayo nakasimangot habang kumakanta dahil alas 5 pa lang nandito sila? Di ba? Sila po ba'y kumakanta na mararamdaman nyo po? Alam nyo, na-observe ko? Mahal nila, ginagawa nila. They love what they're doing. And you know what? They are enjoying. Di ba? While they're doing that. Kasi pag Kristiyano ka, yung affection mo na iba eh. Yung appetite mo na iba eh. Yung attitude mo na iba. Pati attire. Mga kapatid, hindi tayo nag-uusap na kailangan pag nag-worship, bago ang suot mo. Pero dapat Kristiyano ka, alam mo, dapat suot ng Kristiyano. Ang purpose, kaya ka nagdadamit para mag-cover. Ngayon, kung magsusuot ka na revealing, parang hindi tama sa purpose. So alam natin dapat kung ano ang attire ng Kristiyano. Hindi lang yon, even our aspirations. Nagbabago ang ating affection, ang ating attitude, ang ating appetite, ang ating pong attire, and even our aspirations. Nag-aral kasi ang pangarap niya, itaguyod ang buhay nila. Nung lumago sa usapang patotoo, nung makatapos, gustong gamitin para sa ministry ng education, gustong gamitin para sa ministeryo ng Panginoon. Wow! Amen! Kasi dati ang mentality ng iba, uy, alam mo, ganyan lang din, na kahit anong course ang kunin mo, hindi ka pumapasa, magpastor ka na lang. Diba? Wala kang makuha ng trabaho, magpastor ka na lang. Ganyan yung mentality. Mga kapatid, ngayon nakakatuwa eh. Sa kabila ng potensyal na meron tayo, even sa usapang sekular,
Pero sa patotoo natin, may mga tinalikuran, ang mga pangsariling bagay, at pinili ang tawag ng Panginoon. Yung testimony. Kasi kadalasan ang naririnig natin pagbabago, uy, alam nyo, dati po may bisyo ako, dati po akong pala inom ng alak, dati po ako naninigarilyo. Alam nyo po, nung masave ako, tinanggal ng Diyos ang mga bisyo ko. Amen for that. Pero gusto ko lang ipaalam sa inyo, ng usapang pagbabago, hindi lang sa usapang bisyo. Pati ugali, binabago rin ng Diyos yan. Uy, alam mo, nung unbeliever ako, matampuhin ako eh. Ngayon, na-save na ako, matitisurin na lang ako. Diba? Hindi na matampuhin, matitisurin. Nagbago, ganun pa rin eh. Diba? Pati ugali dapat nagbabago. Ang ibig ko pong sabihin, sa usapang patotoo, sana po pag nakita nila, bait-bait nitong taong ito. Tapos, matutuklasan nila, ay, Christian pala. Ang mahirap, nag-aaral ka, gumraduate na kahit lahat, hindi pa nahalata na Christian ka pala. At ang mas nakakalungkot, may mga hindi Christian na pagbintangan, Christian siguro to. Tapos ikaw, nililiwanag ko, Christian ako. Ha? Yung mga sa exhibits, Pastor, yung sa mga paintings, merong painting sa pag nakita mo sa layo, ay, ang ganda nun. Di ba? Dahil nagandahan ka, lapit ka. Ay, kaso nung lumapit ka, na-turn off ka. Bakit? Sa malayo lang pala maganda to. Di ba? Meron naman, nung dinaanan mo nung nakita mo sa malayo, hindi. Pero nung umikot ka at nalapit ka, wow, ganda pala nito. Pero meron pong paintings na sa malayo pa lang nagandahan ka na. Nung nalapit ka, lalo kang nagandahan. Di ba? Ganyan po yan eh. Merong ang ganda sa malayo, nung malapit ka, hindi pala. Meron naman, mga kapatid, na kung saan, di ba, hindi ka na nagandahan sa malayo, lalong hindi ka nagandahan sa malapit. Pero may mga paintings na malayo pa lang nakuha na atensyon mo, nung nalapit ka, lalo mo pang na-appreciate dahil ang ganda. At alam niyo po ba mga kapatid, sa usapang paintings, sa tindi ng ganda niyan, meron po tayong bibigyan ng pansin doon. Ano po yun? Yung maliit na signature. Tapos, dahil gandang-ganda ka, naging interesado ka. Sino kaya gumuhit nito? Sino kaya may akda? Pag nakita mo yung signature, si Fernando Amorsolo pala. Ibig sabihin, humanga ka at titingnan mo kung sino may kagagawan. Sana sa usaping Kristiyano, sana tayo yung pagkamalayuan, malapitan, talagang magandang patotoo. Tapos magtatanong sila, bakit kaya ang bait-bait nito? Bakit kaya napaka-godly nito? Bakit kaya napaka-ganda ng ugali nito? Bakit kaya? Sana makita nila, Christian pala. Anong talata? Matthew 5, verse number 16. And let your light so shine before men that they may see your good works. At ano pong magiging resulta? Ano pong magiging resulta, mga kapatid? Ha? Mga kapatid, papupurihan nila ang Panginoon. Paalala po ito ni Pablo. Ang sabi po ni Apostle Paul, mga kapatid, let them that name it the name of Christ depart from iniquity. Si James, anong paalala ni James? Do not they blaspheme that worthy name by the which ye are called. May mga times na mabuti pa, wag na lang nilang malamang Christian ka. May mga times na gano'n. Nakukuha niyo ibig sabihin? Kasi magiging kasiraan pa. Sana po, mag-grow pa tayo sa usapan ng testimony. Mga kapatid, last but not the least, we need to grow more in doctrine and in faith. We need to grow more in the demonstration of our faith. Thirdly,
we need to grow more in the deeds of our faith. Ito yung task natin eh. Di ba? Kasi may inaasahan ng Panginoon sa atin. Kaya sabi po ng writer, verse number 9, again, but beloved, we are persuaded better things of you, things that accompany salvation, though he does speak. At ang encouragement niya, verse number 10, sabay-sabay, for God is not unrighteous to forget what? Ano po? You see? For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have shewed toward His name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Mga kapatid, mga minamahal, meron pong dapat na maging resulta, meron pong dapat maging kapahayagan o gawa. May dapat i-accomplish yung ating pong pananampalataya. Kaya nga importante po na ngayon sa ating pinag-uusapan, all of the things na narinig nyo po na ini-accomplish ng Panginoon dito po sa HBBC, work of faith ang tawag po dyan. Tingnan nyo po ang sabi ng 1 Thessalonians chapter 1. 1 Thessalonians chapter 1. Hindi ba ang sabi po ni Apostle Paul, diba? Sa verse number 3. Tingnan niyo po yung sinabi niya sa verse number 3. Diba? Remembering without ceasing your work of faith, labor of love, and patience of hope in our Lord Jesus Christ, in the sight of God and our Father. Isipin niyo po si Pablo malayo, sinulatan sila. Pero ano raw po lagi naaalala ni Pablo? Remembering without ceasing your work of faith, labor of love, and patience of hope. Diba? Verse number 5. Paki-plus natin sa screen, yung verse number 5. For our gospel came not unto you in word only, but also in power and in the Holy Ghost, and in much assurance as you know what manner of men we were among you for your sake. Verse number 6. Okay? And ye became followers of us and of the Lord. Amen? Naging tagasunod namin kayo at ng Panginoon, having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost. And because of that, so that you were ensamples to all that believe in Macedonia and Achaia, for from you sounded out the word of the Lord, not only in Macedonia and Achaia, but also in every place, your faith to God's word is spread abroad, so that we need not to speak anything. HBBC, nakikinig kayo sa akin? Kala nyo ba yung pananampalataya nyo hanggang dito lang sa Ilocos? Alam nyo po ba na mamayagpag na ang pananampalataya nyo? Alam nyo ba lumalaganap na ang patutuon ninyo? Mga kapatid, mga minamahal, kaya sa congregation po sa Hawaii, doon po sa congregation sa California o sa Australia at sa iba't ibang lugar dito sa bansang Pilipinas, mga kapatid, that is the will of God. Mga kapatid, marami pang gustong i-accomplish ang Panginoon sa church na ito. We are already happy. It is really a blessing na makita natin that God is accomplishing so many great things in this ministry. But I am telling you, there's more. There's a lot more. Marami pang gustong gawin ng Panginoon. We just need to be willing, mga kapatid. Kaya importante that as we continue on, let us grow more. Let us grow more in doctrine and in faith, in the demonstration of faith, and in the deeds of our faith. Amen? Wag ho tayong mag-angkin lang ng pananampalataya. Let our faith accomplish great things for God. Tingnan nyo po, ang pagkakristyano po ay dapat napapagtibay at napapatunayan sa patutuo na meron tayo. At narito ang encouragement ko. In fact, kahit hindi namin kayo purihin, kahit walang pumalakpak sa inyo, isang bagay ang gusto ko maging encouragement ninyo. Lahat ng ginagastos ninyo, lahat ng paghihirap ninyo, lahat ng pagpupuyat ninyo, lahat ng ministeryo ninyo, may Diyos na nakakakita na ang sabi po, He is not unrighteous to forget your work and labor of love. Amen? It is really an encouragement to know. Nakakatuwang isipin, milyon yung ginastos ninyo para sa ministeryo. Pero gusto kong malaman nyo, buhay ang ibinigay ng Panginoon, kaya tayo Kristiyano. Kaya ka save. Kaya nagbago buhay mo.
Kaya ka pinagpapala. Dahil sa Diyos. Kaya wala kang dapat panghinayangan sa anumang gagawin mo para sa Panginoon. Di ba? Minsan naapektuhan tayo, hindi man lang nabanggit ang pangalan ko, hindi man lang na-mention yung ministry na ginagawa ko, tapos di man lang natap ni pastor yung balikat ko, hindi man lang pinalakpakan ng mga tao, wala man lang pumuri sa ginawa ko. Huwag yun ang abangan mo. Kung ang ginawa mo para sa Diyos, ang isang bagay na magandang pangawakan mo, walang kahit anong gawa mo na makatatakas sa matalas na paningin ng Panginoon. All of your work will be recorded. All of your work will be revealed. All of your work will be remembered. And all of our works will be rewarded. Amen? Uulitin ko po para maging encouragement natin sa deeds of faith, sa mga bagay na gagawin natin. Hey, all of our works, all of our labor will be recorded. It will be revealed. It will be remembered. And it will be rewarded. Amen? Wow. Mas masarap sa palakpakan yun. Mas masarap sa mga papuring naririnig nyo sa mga tao yun. Kung doon sa mga pastor lang na nagko-comment sa inyo, kung yung pastor nyo lang na ina-appreciate yung ginagawa nyo, nakakalakas na sa inyo, ang saya-saya nyo na. Just try to imagine kung harap na tayo sa ating righteous judge, kung harap na tayo sa ating Panginoon na pinag-ukulan natin ng lahat ng yan, na binaliwala natin ang hirap, binaliwala natin ang gastos, ibinigay natin ang lahat natin para sa Kanya. Just try to imagine kung nasisiyahan na tayo sa mga appreciation ng tao, paano pa kaya kapag ang narinig mo ang Panginoon na magsasabi sa iyo, well done, good and faithful servant, enter thou into the joy of thy Lord. Amen? Paano pa kaya yun? Paano pa kaya yun? Yun pong papuri lang ng tao, natutuwa na tayo. Yung gantimpala na ibibigay ng Panginoon sa iyo, yan po ang napakalaking hamon sa buhay ni Apostol Pablo. Members, malayo na, pero malayo pa. Marami na, pero marami pa. Di ba? Marami-rami na rin. How many years? 42 years. Na-witness natin even the humble beginnings of this ministry. The hard labor and the hard work of our patriarch. The hard work and the hard labor of our pastor. The hard work and the hard labor of the pioneering members. The hard work and the hard labor of the many members. Mga kapatid, marami na. Hindi na biro yung mga nagawa ng church na ito. Hindi na biro yung mga ini-accomplish nyo. Marami na. Pero hindi pa tapos. At sasabihin ko sa inyo, marami pa. Marami pa ang gagawin ng Diyos. At gusto ko lang pong dalin kayo sa idea. Yun po yung deeds of faith. Yun dahil sa genuine yung faith mo, talagang matindi ang i-accomplish ng Panginoon. Tingnan nyo sa Hebrews chapter 11, because of their faith, paano nila demonstrate at ano ang ginawa at i-accomplish ng kanilang pananampalataya. Mga kapatid, sa lahat ng ginagawa natin, bakit ka nagpapa-apekto kapag ka walang pumupuri sa'yo? Bakit kapag ka napipintasan ka at napagkakamalian ka ng tao, nadi-discourage ka at naapektuhan ka? Samantalang hindi mo naman ginawa yan para sa tao. Ginawa mo yan para sa Diyos. Sabi ko sa mga members ng church, madali mo namang mabuko kapag ka yung ginawa ng tao, hindi para sa Diyos. Kasi pagka ang ginawa mo hindi para sa Diyos, pag hindi pinansin ng mga tao, affected ka. Pero kapag ang ginagawa mo para sa Diyos, wala kang pakialam. Purihin man, bigyan man ng palakpakan. Wala kang pakialam kung hindi ka palakpakan, hindi ka pansinin. Bakit? Kasi sa Diyos mo naman ginawa eh. Ang importante, alam mo, recorded in heaven, one day, ito po ay aalalahanin. Ito po'y mahahayag. At ito po'y gagantimpalaan.
Sakay lang kayo, kapatid. Walang bababa. Tapusin nyo biyahe. Nakakatuwa, marami na. Pero nakakatuwa kasi tiyak natin marami pa. Malayo na, pero malayo pa, mga kapatid. Kaya I hope na ang mensaheng ito'y makakilo sa puso ng bawat isa sa atin. Everybody stand up, please. Habang fresh sa mind and heart natin, ang pangungusap ng Banal na Espiritu, kahit nasa taas kayo, kahit nasa likod kayo, kung ang Banal na Espiritu kinausap kayo at gusto niyong tumugon, habang tumutugtog po, huwag niyo pong sayangin ang pagkakataon. Habang ang salita ng Diyos ay fresh sa mind ninyo, habang ang Holy Spirit ay talagang kinukunbig kayo, I believe the best response is humility. Why not come to the altar? Why not express your heart to God? Lord, thank you for encouraging me through this message. Lahat ng kinilos ng Panginoon, lahat ng kinausap ng Panginoon, I need this message. Kailangan ko po ito, Panginoon. Kailangan ko po yung paalalang ito. Amen. You come to the altar, you pray to God. Alam ko po, Panginoon, na talagang inaasahan mo ito sa amin. Sige po. You come to the altar, you pray to God. Kung hindi ka kinilos, kung hindi ka kinausap, diyan ka lang sa lugar mo. Pero kung ang Diyos ay nangungusap at gumagawa sa puso mo, huwag mong katamarang iwanan ang lugar na yan, lapitan mo ang Diyos sa kanyang altar. Una, pasalamatan mo siya dahil iniligtas po niya tayo. Pangalawa, hilingin natin sa kanya na gawin niya tayong mabuting patotoo. Pangatlo, mga kapatid, atin pong ipakita ang gawa ng Panginoon sa tunay na kapahayagan ng ating pananampalataya. Sige po. Hindi mo kailangang mapilitang lumapit. Ang simpleng sinasabi ko po, if the Holy Spirit is convicting you, if there's realization, kung napaalalahanan ka, kung na-rebuke ka, and then gusto mo na ipadama sa Diyos na ako po ay nagpapasakop sa iyong salita, your message is true, the message is right, ako po ay talagang sapul sa mensahe, Panginoon, and I need your help, I need you, Lord, help me, na ang aking pong paglago ay maging tuloy-tuloy. Sige po. Huwag niyong sayangin ang pagkakataon. Ang laki-laking bagay po, mga kapatid, na sa tuwing tayo po'y kinakausap ng Banal na Espiritu, hindi natin pinagmamatigas ang ating puso. That is exactly what the writer of the book of Hebrews said. Today, if you will hear His voice, harden not your heart. Ang napakagandang ma-develop sa atin, yung bawat mensaheng naririnig natin. Diba? Nasa ang lugar man po kayo, lahat ng mga outreaches at missions ng church na ito na nakarinig ng mensahe, it is good for you to respond to the message of God and express your heart to God and tell God, Lord, what a realization. Thank you for this reminder. Thank you for rebuking me. And this time, Lord, I am here humbling myself before you. And I would like to ask for your grace and help. Sige po, just continue to pray. Pastor Proby, please. Make your commitment to God, kakabsat. Doy ka nakapay ti apo ti sangapulo nga tawon nga agbyag. Kanat commitment mo para kenkwana. Maipapan ka deti na iburay, may panggap ti pamati. Amo kung makunaan nga amom aminen ti Biblia. Adot amom, ngamahanakit na sawon nga amom amin. Kat kunam kumaapo, anapay digiti dapat nga maamwak ti Biblia. Tapno mas epektibo pa iti panakausar ti biyag ko apo. Demonstration of faith. Kat ni, ado nga tao pa iti ipaay ti apo ti biyag mo nga makasalamuham, makadwam. Kat kunam apo, given the chance nga makasalamuhak ti ado nga tattao apo within my circle of influence.
ipasigurado ken kaapo, nga ipakitak iti pamati kadakwada. At kunam apo, na ikanak pa iti nawadwad nga tawen, pigsa ken salunat, kayat kumot apo nga, deti pamati ket adama aramidan na nga para ken ka. Anadakes kakabsat nga mangarap kayo iti dakkel para iti apo. Deeds of your faith. Pintas di nga confirmation kan assurance, ayan. Di langit, all our works will be remembered. All our works will be revealed. All our works are recorded and they will be rewarded. If you're a visitor today, you know what? If you are not saved, this is not for you. But if you are saved, this is for you. And if you don't know Christ today as your personal Savior, all of these things mean nothing to you. Maybe you are here, kat kunam ti sarilim. Abi nga ta, di kiti addad to kat nakapigpig sa dagim. Amen. Pero may nga kasla, da ka ipapanan na kadakwa, da JP Priest, Pastor, apay siya kat kaslaawan. Maybe you're not saved. You know? So iti dating nga bigat, don't leave this place without knowing Christ as your personal Savior. Later on, some of our members will talk to you and share to you the gospel. Marami pong salamat. Please go back to your seats. Mga kapatid, let me just give to you my response as pastor kada jay mensahe ni Bishop. Na-blessan kayo kakabsat? Amen. Na-challenge kayo? Oo. Na-confirm. No adaman ti tarigagay yung nga nasayaat nga para iti apo na-confirm. Amen? Ano ka na sound ti na-confirm? Napasingkedan. Oo. Ti preaching kakabsat, pamasingked. Nagmayat aya nga ko na habang dingdinggag di mensahe ni Pastor Bishop De Vega. Digijay, adajay panunod ko kat talaga nga kasla confirmation kanyak digijay. Kat numat hanausto DJ turong mo, mariknam nga DJ preaching, correction. Di ba? Wrong, mali yung ano mo, mali yung tahak mo, tinatahak mo. So God is correcting you. Kat no awam mo ti aramidem nga para ti apo, DJ nga preaching, challenge. Madingag pa iso nga miyembro ak lang o may makigimgimong. Dapat adamot aramidek nga para ti apo. Amen, kakabsat? Okay, ito yan. Agpampanunutak idikalman, kasi kunak, nagpintas dedi arangka, deti conference tayo. Narik na yung kakabsat? Da kayo nga, aglalo ka, da kayong the involvement na, the partnership na, to God be the glory. Narik na yung kakabsat, jay ragsak, nabannog ng naragsak, aya. When? Kasi, agserbi ka ti apo, mabannog ka, ngam naragsak ka. Agbalog kat na ilubungan, mabannog ka, naragsak ka mo lang. Tinagidyatan na, fulfilling. Nabannog ka, nga para ti apo, jay ragsak mo, fulfilling. No nailubungan, nabannog ka, naragsak ka, ngam empty kakabsat. Hanggang dun lang yon. So, DJ, tinarik na tayo kada di conference, narik na tayo ti fulfilling kakabsat. Kat, idi agriingak di kalman tibi. Kasi, ano oras ka nagriing di kalman? Damagaman takaabay mo. Ano oras ka nagriing di kalman ko naman? Pambihira. Pinakancel namin ang choir practice, pinakancel namin ang orchestra practice, pinakancel ko lahat ng meeting. Sabi ko, hayaan natin na matulog ang mga miyembro, magpahinga sila, para malakas sila bukas, kunak. Iso nga idagpipreach ni Pastor, agpag napagnaag si putak no, dagsusugal. Wan, kasi iso nga pinaginanada kay de kalmanan, tapno hangke agsugsugal, kasi kunak, da kami titutukan ni Pastor De Vega kat hangkam dapat agsugil kunak. So nga, nakita yung awan activities tayo di kalman, di ba?
Tatay, di makariing aktibigat. Patangan nyo na ng orasak nga nakariinga. Ano oras? Ha? Oh, secret. Okay. Tatay, di makariinga kun kakabsat. Kunak, apo, kasla dete, amom kumate nakainom, di pa na usawan. Paunay na po. Kasla, feeling ko hindi makariinga, conference pa lang kakabsat. Sino ka dakay di ka direct na na? One, hindi makariing, uy, ay, aywang gayam, ayan, nalpas gayam ti conferencean. O, di ba? Kat kunak ti Apo, Lord, dapat kat masustain dito yung momentum ti church mi Apo. Hanga dete, nagpintas din nangyari ti conference, tapos sumarunong nga lawlawas, agpapatay ti miyembron. Dapat kat tuloy-tuloy di momentum. Inikkan na tayo ti Apo ti conference, tapno ma-ignite tayo nga church, kat ituloy tayo nga rod, di nga rub-rub, ti pa nagserbi tayo ti Apo kakapsad. So kung nag-Apo, mi dapat nga, what is it? Kararag ti pusok, anat dapat Apo. Kat amuyo ti maysa kakabsat, malaksid ka di pa nang ituloy tayo ti conference to next year. Ti maysa nga nakitak nga inted ti Apo, I know many of you might some of you may new sa inyo ito, pero karamihan sa atin hindi, is in the area of discipleship. Kasi kakabsat, dingdinggag di preaching, anat mangikaunag iti doctrine can faith ti Kristiyano, malaksid ka deti pulpit ministry. Anat ti mangipush ka dagiti Kristiyano, ngagbalindang naranyag ti silaw ti testimonyo da iti trabaho. Anya ti tulbeg tapno dagiti Kristiyano nga attender, ma-involve da ti ministry, malaksid ka di maikas kasaba di pulpit. Amuyo no ana, no adamang disciple king kuana. O Pipo, halika. Pipo. Okay. Kas pagarigan ni Pipo kakabsat, new Christian. Ay halatangan ni Pipo, guri ka. Di kita agbaptize ko ubing, may kayo man dito. Di kita agbaptize, may kayo dito, may kayo dito. Di kita agbautisar. Edward, di kita agbautisar ng ubing, na panandaan. Ha? Ayan yo. May kayo dito, may kayo dito. May kayo na, may kayo. May kayo. Nagbabawi dan samot tan. Ha? May kayo. Alam, ikaw yung man, ubay dato. Ne, awa kim lubdang kayo. Awa na. Ubay. Mabutang dan samot tan. Okay. Well, bagkata mo, no? Bayamon. Oh, ito. Okay? Si Pipo na lang. Pipo, halika. Okay. Halimbawa ni Pipo kakabsat, damdamo na pelang umay kapilya. Awan pa'y 2 bulan, 3 bulan. Okay. Anat tulbek, saludsudan kayo sungbatan nyo. Anat tulbek, tapno ni Pipo, umuneg, iti pamati na ken panakaamuna, kadagiti sursuro kung doktrina ti Biblia. Anat titulbek kakabsat. Malaksit ka DJ umay. Kasi hanamot kang kanayong nga ti preaching ko doktrina. Sagmamanulang, di ngamin kakabsat. So anat tulbek, tapno ni Pipo, in the next 5 months, umuneg ti pamati na, kadagiti sursurot Biblia. What is your answer? Discipleship. In response to the preaching, na-bless kayo preaching? Deti titulbeg kakabsat. Kasi kung nanagat agrotay ti doctrine can faith Okay. Detoy, anat tulbeg tapno ma-motivate, mahay. Amuit mahay? Dete madroga. Pira, no? Mahay. Mahay, DJ, puso na kakabsat, nga nung pa nagbasa, gibunong tracks, ag-soul winning, ipakita na testimonyo na anat tulbeg tapno ma-ignite ken maparubrub DJ kakabsat king kuana. Malaksid DJ panagdingag nagpulpit. Ana? Kasano nga mapasama king kuana DJ? Kasano? No? What is the answer? Discipleship. No kung naking kuana, brother. Amen. Kumusta? Ikita baptizing kay pagsukatan. Praise the Lord. Amen. Kumusta ka? Anat grade mo? Halimbawa. Grade. Ay, eskwela. Grade 6. Ang laki mo namang grade 6 ka. Sabihin na natin college. College student ka. Anong course mo? Agriculture. Amen. Praise the Lord. Alam mo, nung ako nag-aaral, nagdadala ako ng Bible ko. Encourage kita magdala ka ng Bible.
Sa balit impact ken kuana, the word of God, ti one-on-one, kaysa di from pulpit to the pew. I hope members makita yun dito. That preaching is nothing without proper implementation, kakabsat. Tawatan nyo? Okay, so ano DJ muna? Agro ti doctrine and faith. Anat susi tapno alistong agro iso na ti doctrine and faith? Discipleship. Number 2. Anat susi tapnon deto'y kat mamotivate kan adamang tutok, matutukan. Okay? Matutukan DJ testimony na ti eskwela. Anat tulbat? Discipleship. O may katlo. Deeds and deeds of your faith. The deeds of your faith kat ministry, di ba? Ni Pipo, no may makigimong kakabsat, kat awan man lang iti concern nga umasidag, mangkumusta, kan mangigayad king kuana, makangagag paiso ti preaching, ngamahan na basta-basta ag-involved ti ministry. Anak kapaspasan kan kamayatan nga way, tapno ni Pipo, from attender to become minister. What is the key? Tapnon from attender, agbalin na minister ni Pipo. Ana? Brother, kumusta ka? Amen. Papapanam ti Sabado. Nasa bahay ka lang. May katun Sabado, adda papanantay tagbisita. Okay ka? O sige. Sabado, dinagas ko, napangkam nagbisita. Anong nangyayari na sa kanya? Lumalago from attender to minister. Handa ka sa pulon, di balayo ti alas 3, alas 4? Hamad. Ay, magpapaalam ka. Tatumulong agdalos di kapilyang. Kung kahit anong pukpok ng pulpito, mga kapatid, pag walang ganong programa, mahihirapan pong mangyari yung 3 points ni Bishop. I hope you realize that. Discipleship is the key. Okay. Alam nyo, the last day, sino kadakay ti aday the last day, ti malem, di siyak ti nag-lecture, itayag naman ti ima na. Okay. Mas daawan na kakabsat kasi, Bishop, nung nag-lecture po ako, sa isip-isip ko, paano kayo makikinig tong mga to? Number 1, last lesson of the day. Number 2, pagod na. Number 2, puno na. Number 3, gutom pa. Ba, dapat magaling ang speaker pagka ganon, di ba? Pero ang muyo kakabsat, ito hangko pa nangiangat, DJ Sarilik, DJ ngamin na in-discuss ko, nung ako magsalita na, grabe mga kapatid, wala akong nakitang inantok o nakatulog. 1.5 hours ang topic ko. Ano ang topic na itinuro ko sa mga pastor? Discipleship. Gusto nyo bang lumago ang mga churches nyo? Gusto nyo lumago ang mga miyembro nyo? Gawin nyo ang discipleship sa church nyo. And you know what? Listen, hindi ko natapos yon, parang intro lang. After my talk, dito yun nandito yung pulpit ko naglapitan yung mga pastor. Anong sabi sa akin? Pastor, picture man ta outline mo hamunalpas ang ganda. Number 2, may lumapit sa akin. Pastors from Abra, agluluwasit da. Pastor, awang ngamin pulos mang mentor kada kami. So nga, makakaamukam lat anat pagsaysaya atan ti churches may pastor. Mabalin ka di nga i-guide na kami. No kasano nga grow the church me? Do you realize that? And you know what I told these Abra pastors? Pastor, sabi ko, hayaan nyo. I will set aside a time this year. I will come and visit Abra. Visit you all. Let's have a mentoring time. When pastor, ibagam no kaano, taurnungan mi amin a miyembro mi, taag-conduct tayo iti fellowship meeting with you. Believe sila doon sa sinasabi kong discipleship. Masaya ako, pero mas masaya ako kung kayong mga miyembro believe sa discipleship. Yun ang totoo mga kapatid. I mean, if I could help these pastors and churches grow, because I will help them set up the discipleship program, pero kung dito, passive ang mga miyembro at hindi susuporta sa bagay na ito, titigilan ko yun. Dito ako magfo-focus. But let it be mga kapatid, na yung pagtuturo ko sa kanila ay dahil sa nangyayaring maganda dito sa ating gawain.
Discipleship is the answer to that. Kaya, puro letter D yun eh. Ano yung una? Doctrine. Pangalawa, demonstrate. Pangatlo, did. Ang aking response to the preaching ay letter D din. Ano? Discipleship. Meron ng isang pastor, mga ilang pastor, humingi sa akin ng discipleship lessons natin sa church. Oo, ang dami nila. Sabi ko, i-message nyo na lang yung pong secretary na nag-message sa inyo tungkol sa pag-attend nyo at pag-register nyo. Ako na pong bahala, instruct them, siya pong magpapadala. They are very excited, mga kapatid, sa discipleship. Totoo yan. To think na yung isang pastor, sabing ganyan, pastor ko na, daytoy tinabayag nga sapsapulik nga sungbat. Tanabayagan nga amok nga daparikot ti church me, hangko matakwatan no anat solusyon. Dayjay lesson mo ti solusyon. Kasi talaga problemam ti miyembro nga na nag-grow kakabsat. Problema ang miyembrong hindi lumago at nag-mature. At kung bakit hindi lumago at nag-mature yan, because yung faithful men, hindi niya ginawa yung duty na to teach others also. Amen po ba? That's why pag-iigiin po natin ang ating discipleship program. On the occasion of the anniversary, hindi ko po sinabi kay Bishop kung anong i-preach niya, that is God-given. At bilang pastor, ina-analyze ko po at aking dinidiscern, Lord, out of this preaching, challenge lang ba ang gusto mong ibigay sa amin? Revival lang ba? Excitement lang ba? Motivation lang ba? O meron ka talagang gustong i-point out na gagawin namin? Interesado po ako hindi lang sa excitement na binigay, yung kagalakan at joy na marinig, yung ganong napakagandang preaching. Ang talagang hinanap ko, Lord, anong gusto mong ipagawa sa amin? Wala akong ibang makita na gustong ipagawa ng Diyos sa atin. Number 1, discipleship. Pangalawa, mentoring other pastors and churches. Mentoring other pastors and churches. Kaya, salamat po, Bishop. Grabe. Napakatindi. Ang talagang sinasaluduhan ko sa kanya, thank you. What I am really impressed about, I don't know kung napansin niyo rin hindi ba kayo na-impress doon sa photographic memory niya? Bagay niyong maging abogado, Bishop. Photographic, lahat ng teksto, kung saang reference sa Biblia, alam. At hindi lang basta nagko-quote ng reference, kino-comment pa. Hindi lang basta comment, talagang ibinibigay, inilalabas kung ano yung talagang substance na nilalaman ng verse na yon. Bibihira, mga kapatid, sandali lang. Excited tayo. Bihira ang ganyang pastor. Kaya, mga kapatid, pinabook ko na sa kanya ang family camp natin. Siya ang speaker. Oo. Sa harapan ng 500 tao, hindi po siya pwedeng tumanggi. Pero higit sa lahat sa Diyos. As the Lord leads, Bishop. Pero sinabi niya sa akin, hindi niya kinonsider yung kaano tayo karami, although totoo yun. Pero considering where we are and where the Lord is leading us, sabi niya, gusto kong sumakay sa ministry mo gusto kong sumakay sa leadership mo. May nakikita ako na gustong gawin sa inyong church. Kaya I want to be a part of that. Kaya po, tinanggap niya na po, siya ang ating speaker ngayong family camp. Palakpak! Nakakatuwa. Di ba? So mga kapatid, malayo na, malayo pa. Marami pa tayong maaabot by the grace of God. Wow! To God be all the glory. Okay? Gutom na ba kayo? Amen. Okay. Grabe, no? Na-excite ako Hindi lang yung na-excite doon sa ganda ng preaching, kundi kung saan tayo dadalhin ng Diyos dahil sa mensaheng yan. Mensahe ng Diyos yun Talagang nasa atin lang na talagang i-discern, Lord, where are you taking us? Pati outline. Alam nyo, napansin nyo ba? Wala siyang outline. Tapos yung outline niya, mga kapatid, ang dami-dami pa. Ay, nako. Hindi ako makaget over doon sa puntong yun, yung photographic memory.
Pero alam nyo, ang mas na-impress ako kay Bishop, hindi lang yung photographic memory niya, yung kanyang napakalalim na makita kung saan siya dinadala ng Diyos. That preaching, I believe, is really impressed by God upon his heart. Because God says, tell this to them because I want to do something in their ministry. Kapatid, God wants to do something in us. Amen? At sa oras po na ito, kakain na po tayo. Amen? Yun ang masarap na bagay doon. Ready na ba? Ready na? Okay? So, we are inviting our guest, ang ating butihing PD, to join us for lunch, sir. Last Sunday nyo na rito. Okay? And our preachers and their family, pastors and their family, and of course, our speaker and Pastor Mark to join us for a lunch fellowship. Konting lunch fellowship lang po. Then, by 1 o'clock, 12:13 na, no? So, 45 minutes. Okay? By 1 o'clock, magsisimula po ang ating afternoon service. Matatapos siguro tayo ng 3:00 at nandun na kayo sa SM ng mga 3:30. Ayan. Ayos ba? Aba, kung may coaster lang sana tayo, hindi itutur namin kayo sa SM. Kaso wala pa eh. Amen? Okay. So manalangin na po tayo para sa ating pagkain. Let's all stand. Dear Lord, we come to you with thanksgiving and praise. Purihin ang inyong pangalan, Panginoong Diyos. Salamat po sa napakagandang mensahe. Pero Lord, meron kang ini-imply sa amin sa preaching na yan. May gusto kang sabihin, may gusto kang ipahatid sa amin, Lord. Ito po ay ang paglago namin bilang church. Ang tanong ko sa sarili ko, paano kaya mangyayari yun, Lord? Na lahat malalim sa doctrine of their faith. Lahat ay talagang dynamic sa pag-demonstrate ng kanilang faith. Na ang lahat ay yumayaman sa deeds of their faith. Panginoon, pagyayamanin namin ang aming discipleship program. At pagyayamanin din po namin itong binuksan mo pagkakataon na makapag-minister, makatulong sa mga pastor, mga churches ng mga mission, ng mga gawain. Po sila din ay lumago, Panginoong Diyos. So we will conduct more conferences, congresses, seminars, retreat para makatulong. We are willing to spend and be spent for the ministry. Isustain niyo po ang kalakasan ni Bishop De Vega, Lord, ang kanyang buong pamilya, yung church at churches ministries na kanyang pinangangasiwaan. Salamat sa grace mo sa kanila sapagkat sa kanyang gawain na nag-iikot sa buong Pilipinas dahil nais ng mga pastor na imbitahan siya na makatulong, makapag-build up. He is really a builder, a God-given builder. And nandun po ang kanyang pamilya at church na nakakaunawa. Nung camp,